Hereby called to order. I would like to acknowledge the presence of Senator Robin Hood Padilla. Thank you, Your Honor, for uh, coming over. Today, we will resume our public hearing and investigation in aid of legislation for the following. Number one, Privileged speech of this representation delivered on December 12, 2022. Number two, privileged speech of Senator Tolfo, Tolfo delivered on December 13, 2022. Number three, Senate Bill number 437 and 948 on closed circuit television video or CCTV bills filed by Senator Gatsalyan and yours truly. Number four, Proposed Senate Resolution number 508 on Pedia's alleged practice of paying informants or assets 30% of confiscated drugs by this representation and lastly number 5 Proposed Senate Resolution number 564 on the alleged involvement of high ranking PNP officials and officers of the 6.7 billion Manila drug buy-bust Filed by Senator Bong Revilla. At this point, may I request our committee secretary Lawrence Asierto, to recognize the guests and resource persons present into this hearing. Thank you, sir. Uh, we would like to acknowledge the presence of the following. From the DILG, we have the representative of uh, Secretary. Abalos, we have Attorney Gino Lavarias. From the Department of Justice, uh, we have State Counsel Angelica Rose de Malanta. Uh, we have Assistant City Prosecutor Ronald Zulia and Assistant City Prosecutor Martin Inigo Cruz. From the National Privacy Commission, we have Attorney Vida Sora Bokar. We have Attorney Mark Yeson Pura. From the, From the National Police Commission we have uh, vice chairperson and executive officer attorney albert bernardo, morning sir. also commissioner ricardo bernabe and attorney chito busonera from the philippine national police. yes, sir. i would like to acknowledge the presence of uh, senator Bong Revilla, the proponent of the proposed resolution that we are uh, going to tackle this morning. Thank you. Uh, Thank you, sir. From the Philippine National Police, we have uh, Police General Benjamin Kasuga acorda Jr. Morning, sir. With uh, Police Major General Eliseo Cruz. Morning, sir. Uh, Attorney Alfegar Menchavez-Triambulo. Morning, sir. Uh, Police Colonel Faro Antonio... of Franco Olaguer. Morning, sir. We have also Police Lieutenant General Michael Jan Dubria. Morning, sir. We have also Police Lieutenant General Benjamin Santos. Ah, salikot po. Uh, mamaya ko nalang banggitin po yung ibang nandyan po na Philippine National Police Officers po. We also have uh, uh, Police Master Sergeant Rodolfo Mayo with his counsel, sir. Uh, coming na po. Uh, pinaupo lang po dun sa side po. We have uh, the former Philippine National Police Chief, Police General Rodolfo Azurin, retired. Sa siya, saan si Mayo? Pa Paket na, sir. Papaupo na, sir. Yun, sir. Ayun sir. Sa ngilid na, sir. Yes sir. Doon ka nga hindi kita Makita. Doon ka. pa na lang daw chapa. si ano. Dito ka pa niya sa upuan ng mga senador. Doon ka. Doon. Sige, continue, kumsec. Yes sir. Thank you sir. From the National Bureau of Investigation, we have Assistant Regional Director uh, Attorney Roel S. Bolivar. We also have Attorney Ross Jonathan Galicia. Morning, sir. From the Philippine Drug Enforcement Agency, we have Yusek uh, Moro Vilhirvio Lasso. Morning, sir. We have also uh, Mr. Rolando Magno. Attorney Sarine, Sariana Aquino Isidro. Uh, we have also Director Emitrio Bitong. sir, and Director George Paul Alconvi Alcovindas. From the DDB, we have, uh, we have Secretary Catalino S. Uy. Morning, sir. We also have uh, attorney Ferdowsi Masnar. Morning, sir. From the Anti Money Laundering Council, we have uh, executive director attorney Matthew M. David. Morning, sir. Uh, we also have attorney Emmet Rodion Manantan. Morning, sir. That's all, sir. All other policemen, sir, uh, that we have invited are at the uh, holding area, sir, which will be called one by one upon your instructions, sir. Thank you, sir. Thank you, Comsec. Once again, good morning, uh, everyone. Mahigit dalawang dekada ng nakaraan mula ng may sabatas. ang Republic Act number no. 9165 o mas kilala bilang Comprehensive Drugs Act of 2002. Sigurado akong hindi aakalain ng mga mababatas ng 12 Congress na masasangkot ang mga matataas na opisyal ng Philippine National Police sa halos isang tuniladang illegal na droga. Our laws were supposed to be enforced by our police. They were supposed to serve and protect the people, not deceive and propagate evil. Isang tuniladang ilegal na droga na nagkakahalaga ng 6.7 billion piso ang ipinuslit ng mga tiwaling miyembro ng PNP. Nakakahiya, nakakadis, nakadidismaya, ngunit higit sa lahat, nakakalung, nakalulungkot. Mas marami pa rin ang mga masisipag at matitinong mga kasapi ng ating kapulisan. Sa kasamang palad, tuwing may, napaba, may napababalitang kabalas, kabulastugan, ang buong imahe ng PNP ang nababahiran. Hindi na sila nahiya sa kanila mga kasam kasamahan na nagbuhis ng buhay sa ngalan ng paglaban sa illegal na droga the PNP vowed to pursue an intensive and unrelenting campaign against illegal drug trafficking for the safety and well-being of our citizens, especially the youth. Hindi ko sukat akalain na mga sumumpang mga ngalaga sa ating mga kababayan ang siya pang mismong magnanakaw at magbibinta ng illegal na droga. Patinding lakas ng loob at kapal ng mukha ang kailangan upang masikmura ang ganitong mga gawain. If life imprisonment does not sow fear in the hearts and minds of these criminals in uniform, what more can we do in terms of legislation to ensure that no one ever consider, considers engaging in the illegal drug trade? Ano pa ang dapat ating gawin na polisiya para magbigay sa atin ng kapanatagan? anong mga pulisiya ang makapagtitiyak na ligtas ang ating mga anak sa tuwing sila ay lalabas sila sa ating mga tahanan. We hope that our resource persons present today contribute through recommendations, all things necessary to finally eradicate illegal drugs in the country. Before I end, I would like to state for the record that we have been informed that upon the motion of the prosecution, a gag order has been issued by the Regional Trial, Trial Court of Manila, Branch 177, for the criminal case of Ney Atadero, alias Mario, and Rodolfo Mayo, Jr., in, involving the almost one ton of illegal drugs. The court, in its resolution, ordered all the counsels, litigants, Witnesses and other parties involved in these cases are strictly enjoined to observe the sub judice rule and are thus prohibited from publicly discussing the merits and divulging the development of these cases to the media during the pendency of these cases. While we recognize the gag order issued by Honorable Judge Grace Chavez T. Of Regional Trial Court of Manila Branch 177. This committee will continue to conduct its legislative function and use its power of inquiry in aid of leg legislation as expressly provided in the 1987 constitution, which states that the Senate or the House of Representatives or any of its respective committees. May conduct inquiries in aid of legislation in accordance with its duly published rules of procedure. The right of persons appearing in or affected by such inquiries shall be respected. This constitutional provision has been respected by the Supreme Court and upheld the power of the Congress to investigate when it pronounced that. Ongoing judicial proceedings do not preclude congressional hearings in aid of legislation. It further declared that the mere filing of a criminal or an administrative complaint before a court or quasi judicial body should not automatically bar the conduct of legislative investigation. Otherwise, it would be extremely easy to subvert. Any intended inquiry by Congress through the convenient ploy of instituting a criminal or an administrative complaint. <coughs> Surely, the exercise of sovereign legislative authority, of which the power of legislative inquiry is an essential component, cannot be made subordinate to a criminal or administrative investigation. With that authority emanating from the highest law of the land and in accordance with the pronouncement of the Supreme Court, we hereby resume our committee hearing our inquiry in aid of legislation. Thank you. Uh, before I would yield the floor to my colleagues andito bang grupo ni susungko? Police Captain susungko. Pupuntahin na dito. Hanapan lang para may mga upo, may space pa doon. No? Pupuin dito. Uh May statement ka? Ikaw I would like to yield the floor to the proponent of this resolution, Senator Bong Revilla, for his opening statement. Thank you, Mr. Chairman. Kapag ang karaniwang mamamayan ang nagiging kriminal, kailangan pa niya ng armas. Kailangan niyang maigpit na magtago sa batas. Kaya hindi madali para sa kanya na gawin ang masama niyang balak. Pero ang mas malala, kapag pulis na ang naging kriminal, may lisensya na siyang magdala ng armas, may tsapa siyang nakadikit sa kanyang dibdib at may kapangyarihan siyang gawin ang lahat ng gusto niya. Na nakakubli sa mismong batas na siyang dapat niyang ipinatutupad. Hindi po natin to hayaang maging kasangkapan ng ng ito lalo na sa lalo nang Senado sa madilim na pakay nila. You cannot make A pull out of us. Asama ako ng kumiting ito sa layuning masupil ang mga alagad ng batas na hindi lamang naliligaw ng landas. Kadimonyohan ito na sa halip na katuwang natin sa pagsugpo ng kriminalidad at paglaban sa droga, ay sila pa mismo ang matigas ang apog na makilahok sa mga ilegal na gawain. Sa panahon ng dating Pangulong Duterte, ibinigay niyang lahat para sa benepisyo ng mga pulis. Itinaas ng sahod, mga sweldo, disenteng pabahay, at marami pang iba. Ibinigay na lahat para hindi mapariwara ang mga pulis. Pero hindi na sila para hindi na sila pumasok sa maruming kalakaran. Pero bakit sinira pa rin ang sistema? Tila hindi pa rin sapat dahil mas nabubulagan pa rin sila ng kinang ng salapi. Imbis na yumuko at sumunod sa batas pera ang sinasamba. Ang masakit pa. Ay ang mga sangkot ngayon ay panay ng mga high ranking officials. Sila na dapat magsilbing huwaran ang mismong dumudungis sa pangalan ng PNP. Kailangan nating manindigan upang sila ay mapanagot. Dahil hindi sila pwedeng pamarisan ng iba. Hindi porket mga matataas na opisyal ang sangkot ay hindi na sila pwedeng makulong. Dapat silang managot at harapin nila ito. Hindi biro ang buhay na sinisira ng droga. Winawasak nito ang kinabukasan ng ating mga kabataan. Ang pag pagkalulong dito ay ang pinagmumulan ng mga heinous crimes, mga patayan. Hindi sapat ang babala at paalaala ang kailangan ay sagpangin. Ang mga may maysala sagpangin. Ito po ang ilan sa aking mga katanungan na dapat sagutin ng mga nasasangkot ano ba ang goal nyo sa raid? Sa mga raid na yan. Ang mga mahuli ba ang drug lords? O maging buhaya at makipagparty pa sa droga? How do we preserve the integrity of the evidence we collect? Parang... Uh, paano natin nasisiguro na naisusurrender sa mga otoridad ang lahat ng mga drogang nakukuha sa mga raid? Paano? How do we ensure that what we seize will not fall into the wrong hands? And most importantly, how do we instill accountability in our police force for them to remain loyal to their oath even when the temptation is there? And lastly, I dare ask, kailangan na ba na ibalik ang bitay para mapatino natin ang mga ito? Kailangan na bang ibalik ang bitay? Kung mismo nagpapatupad ng batas ang bumabali dito, hindi ba sa kanila mismo dapat humampas ang bagsik ng malyete When the people ought to enforce the law are the very ones who break it. Shouldn't the gavel fall hardest on them? Kaya lumalakas ang loob ng mga maliliit na kriminal at pa pang masasamang loob ay dahil sa mga kagaya nitong mga sangkot na pulis na ito na sa kabila ng labis na kabulukan ay patuloy pa rin nakakatakas sa pangil ng batas ipatikim natin sa kanila ang bangis ng hustisya para sa mabigat na krimeng ginawa nila our confidence in our police force as the guardians of our citizenry has not faltered they have always been at the forefront for maintaining public order. Naway ang kagitingan ng ating mga pulis ang manatiling matingkad sa pilas ng ating kasaysayan. Hindi ang kabulukang nagawa ng iilan. Uulitin ko po, iilan, iilan lamang po sila. sigurado po ako na si Pangulong Bongbong Marcos, hindi kayo uubra sa kanya. Hindi niya hahayaan na kayo maglipa na dyan, yung mga abusado. This is a challenge and final warning to high-ranking officials involved in these controversies. Lead by example walk the talk and face the consequences exact accountability do not cover each other's tracks do not be protectors of the wicked kahit sino pa ang may sala wala tayong sasantuhin kahit sino pa ang tamaan ang talim ng pangil ng batas ay wala dapat iwasan. Huwag tayong matakot na isiwalat ang katotohanan. Siguraduhin natin na walang makakatakas sa mata ng batas at katarungan. Thank you very much Mr. Chair. Thank you Silotra uh, Bong uh, Revilla as to your uh, question if kailangan na ba talagang ibalik ang bitay? Bitay or death penalty? Para sa ganitong klaseng krimen, my answer to your question is a big yes. And I uh, support your, if that is a motion, I am seconding your motion. Uh, thank you for that, uh, uh, your honor. I would like to acknowledge the presence of Senator uh, Tolfo, uh, And uh, I would also like to acknowledge the presence of ASIC Renato Paraiso of the ICT. Uh, You have the floor, Senator Tolfo, for your opening statement. Thank you, Thank you. Mr. Chair. <clears throat> good morning, Mr. Chair, Senator Bato de la Rosa, Senator Bong Rivilla, Senator Robin Padilla, and good morning to all our guests. Let me go straight to the point, Mr. Chair. I'm very frustrated about the matter that we're tackling today. Naawa na po ako sa ating mga kapulisan dahil patuloy na nasira ang imahe nila sa sambayanan dahil sa ilang mga tiwaling ng mga opisyalis na miyembro nito. At guys, sa isang pamilya, madali lang kung ang mga bata ang nag-aaway, sasawayin lang ng mga magulang, okay na. Pero kung ang mga magulang na mismo ang nag-aaway, nasisirang moral ng mga anak. Sa aking mga narinig at laman ng balita, ang problema sa droga ay umaabot na sa mga matataas na opisyal ng PNP. Anong ehemplo naman ito para sa ating mga kapulisan, lalo na sa mga batang mga pulis? At nandiyan pang batuhan ng akusasyon ng mga cover-up na sinasabi ni Secretary Abalos. Sa kabilang banda, nandiyan din ang hinanakit ni dating PNP Chief Azurin na masyado naman daw mabilis ang pagkastigo sa mga opisyal ng PNP kahit di pa na masuring, na masusing na pag-aralan ng mga ebidensya. Ano po ang punot-dulo ng mga ito? Sa pandinig natin ngayon, na ko pong matugunan ng mga sumusunod na issue na sumisira sa institusyon ng PNP. Number one, saan nanggaling ang 990 kilos of shabu na nakuha sa opisina ni Mayo? Paano niya nakuha mga ito? Isang bagsakan? Naipon lang ba niya ito? Smuggled? sino-sino mga kasabwat niya sa pagkalap ng mga droga na ito. Number two, bakit magkaiba ang mga kwento tungkol sa pinuslit ng mga shabu mula doon sa bypass site? May mga kwento na 30 kilos at may kwento rin na 42 kilos. Sino ang nagbigay ng mga numero na ito? Bakit napayagang mailabas ng lantara ng ganitong kadaming droga during the conduct of the buy bust or during the inventory. Inventory. Number three, parati na lang nadidismiss ang mga kaso sa droga dahil sa kakulangan ng ebidensya, kawalan ng tamang witness, at di pagsunod sa proseso. Nasunod bang proseso during the bypass operation? A. Nasunod bang chain of custody sa operasyon na ito? Sino ang in-charge? Sa ngayon, ay 110% sure tayo sa estado ng mga ebidensya sa kaso na ito. B. Nasunod ba ang pagkakaroon ng witness during the inventory? Sino mga witness na ito? Anong proseso nyo sa pag-secure ng witness? During the whole inventory, dapat nandoon sila at hindi sa isang dulo lang at para lang pumirma. Nasunod ba ito? C. May mandato po ang Korte Suprema may memorandum at guidelines din ng PNP tungkol sa body-worn camera. Sinunod nyo ba ito at ginamit? Para sana may record tayo nung lahat na nangyari, hindi lang ang nag-iisang CCTV na walang audio. And D, gumamit ba ang operatiba natin ng alternative recording device? Number four, may sapat bang body-worn camera ang PNP? Bakit may aligasyon na propose nilang bilhin na body-worn camera ay overpriced. Ito na naman tayo. 787,000 pesos para sa anim lamang na body-worn camera. Sana magan. So around 130,000 per camera. Makakabili ka online ng mga camera na 15,000 to 20,000 high-end pa ang brand na yan. GoPro, yung hindi masyadong branded, mga 7,000 to 10,000 lang. Pero pag PNP bibili, 130,000 130, per unit. Anong klase ito? Number five. Nasaan ngayon si Mayo? Itong si Mayo, madaming nalalaman at bilang nahuli na natin siya, mari maging source siya para malaman na kung sino pa ang dumudungi sa imahe ng PNP. There are allegations according to Secretary Abalos na may bantana sa buhay ni Mayo. Siya ngayon po ay nasa BGMP sa Tagig. Ayon kay Secretary Abalos, secured daw si Mayo kasama si Atadero sa lugar na may CCTV. May panukalang batas tungkol sa pagkakaroon ng CCTV sa mga detention facilities, both prisons and jails. I hope this could be taken up by this committee kasi hindi na po bago sa atin ang mga nangyaring pang-abuso sa ating mga detention facilities at minsan pagkamatay pa mismo ng mga involved at possible witness sa mga malalaking kaso tulad nito. Ang mga bagay ay hindi nakakatulong sa institusyon ng PNP. It lowers the morale of our operatives. It, it discourages our uniformed men from being true to the duty and cast doubt on their integrity. Ang kapulisan ay dapat nagdudulot ng seguridad para sa mga tao. Pero, imbis na makampante sila, ay kinakaban sila ngayon pag nandyan ang presensya ng mga pulis. Nakaawa po ang mga membro ng PNP na tunay na nagsisilbi. Sila ay nasasama sa ganitong imahe na dulot ng ilang baluktot, tiwaling, lukulukong mga opisyal. I hope that this consensus will be addressed today. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Senator Tolfo. Uh, unahin muna natin yung... Uh, ah, Kung sa... Have you, administered out? Please, administer out. May we request all our guests to please stand, including the group of uh, of uh, Sir Sonko. Please raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation? Thank you, sir. Please, thank you, sir. And ma'am, please take your seats, please. Thank you, Kumsek. Uh, Napulcom. do you have uh, an opening statement? Or none, at the to moment, uh, none at the moment, Your Honor. We will uh, respond to all of the questions, Your Honor. Okay, thank you. Next, uh, SITG PNP SITG nine ninety. Uh, can you give us an update on your investigation? Yes, sir. I, I, I if, if you can remember, during our last hearing. I told you to finish your investigation, and I hope by now it's it's already finished and uh, you can present it uh, before this uh, committee. Yes, sir. You have yes, the sir. floor. Uh, good morning to the honorable members of this uh, committee, especially to our former chief PNP, Senator uh, Ronald Bato de la Rosa, sir, and to everyone. I'm Police Major General Elseo. DC Cruz, the Director for Investigation and Detective Management of the PNP and the Chairman of the SITG 990. And I would like to uh, update this committee about the investigation that we have conducted. The SITG 990 concluded that 49 PNP Drug Enforcement Group personnel violated. The following provisions of Republic Act No. 9165 and the revised Penal Code, as well as policies of the Philippine National Police. On criminal cases, sections 21 and 27 of Republic Act 9165 were violated by 48 PDEG personnel. Section 92 of Republic Act 9165 was violated by 18 PDEG personnel. Article 183 of the Revised Penal Code or perjury was violated by 37 PDEG personnel. On administrative cases, misfeasance under NAPOLCOM Memorandum Circular 19 number 2016-002 was violated by 49 PDEG personnel. Excuse me. Yes sir. yung perjury. paki explain nga paano mo sila i-charge icha ng perjury. Actually, sir, on the on our findings, we we have accounted all the uh, personnel who submitted an affidavit about the arrest surrounding the uh, surrounding the uh, operation against uh, Sergeant Mayo and uh Tadero. Meaning to say, yung perjury stemmed from the fact that e yung actual nangyayari, e yung ka ka Yes, Your Honor, uh, we base our findings on the CCTV footages that we secured. Okay, thank you. Please continue. Grave misconduct for violation of Article 183 of the Revised Penal Code and Sections 21 and 27 of RA 9165, were committed by 49 PDEC personnel. Grave ne neglect of duty was committed by 11 PDEC personnel for failure to suppress the criminal act of their respective subordinates. Grave dishonesty for concealment of truth was committed by 45 PDEC personnel. Incompetence to perform duties of a police officer was committed by four PDEC personnel. Conduct unbecoming of a police officer was committed by 43 PDEC personnel. The provision of police operational procedure regarding handling, custody, and disposition of drug and non drug evidence, as well as the chain of custody under Rule 2, law enforcement operation, paragraph 2.8, rule on anti illegal drugs operations, were violated by 15 PDEC personnel. Pursuant to CPNP approved recommendations by SITG, directives were issued to Inspector General of Internal Affairs Service of the PNP for the filing of administrative cases and acting director CIDG for the filing of criminal cases who are both members of the SITG. On the updates of criminal cases against PDEC personnel, that will be filed by CIDG, NAPOLCOM Vice Chairman Alberto Bernardo informed during the congressional hearing of the Committee on Dangerous Drugs that the NAPOLCOM is conducting its own investigation. Thus, Police Colonel Thomas Valmonte, the chief of the legal division of CIDG, coordinated with the NAPOLCOM and came up with a disposition to have a consolidated effort in the case build Preparation and filing of appropriate complaints. During the follow up meeting with Vice Chairman Bernardo, he said that the PNP should also file obstruction of justice, falsification of public documents, and violation of Section 3A of Republic Act 3019 against the involved PDEC personnel. Criminal complaint has been prepared for filing by the CIDG. In coordination with the NAPULCOM. On the 24th SITG case conference on May 8, 2023, the Inspector General of IAS informed the SITG that the NAPULCOM, in the exercise of its function, had taken cognizance of the administrative proceedings. Thus, the Inspector General of IAS forwarded the records of the case to the NAPULCOM. On other development, a memorandum was also sent to Acting Director Pideg for the recall of service firearms of the involved Pideg personnel. On April 15, 2023, a memorandum of compliance was submitted by Acting Director Pideg for the recall of service firearms of 34 Pideg personnel. 9 former Pideg personnel returned their firearms to Phow of the DPRM and 5 former PDEG personnel returned their firearms to Headquarters Support Service of the PNP. On April 28, 2023, this uh, matter was also mentioned by our uh, Committee Chair a while ago, that a gag order was issued to the PNP through PDEG by Judge Grace Chavez T. of Branch 177 of RTC Manila, which restricts all the councils, litigants, witnesses, and other parties involved from publicly discussing the merits and divulging the development of the cases to the media during the pendency of the cases against Police Master Sergeant Rodolfo Mayo Jr. and Neya Tadero. The following recommendations were submitted by the SITG and duly approved by the CPNP. The filing of criminal. And administrative cases against involved 49 PNP PDEC personnel. The CIDG should continue the conduct of case buildup to further strengthen the criminal cases that will be filed. The CIDG and the intelligence group to exert all effort to locate the other dangerous drugs taken away by PDEC personnel from WPD establishment. Immediate relief of other PDEG personnel involved to administrative units to perform purely administrative functions. All PDEG personnel to undergo a squad weekly interactive meeting, a moral recovery program of the PNP. Those in the drugs watch list should only be assigned in units or offices performing administrative functions not related to campaign against illegal drugs. Limit the assignment of PDEG personnel to a maximum of three years after basic training. IG and the IMEG, or the Integrity Monitoring Enforcement Group of the PNP and the Intelligence Group, should strengthen the conduct of vetting process of personnel who will be, who will be assigned to PDEG. Conduct of financial investigation and lifestyle check on PDEG personnel every six months. The IMEG to join as witness during the inventory of seized dangerous drugs and other evidence during every PDEG operation. PDEG should strictly implement and observe the rule on body-worn camera. IG to validate accomplishments of PDEG immediately after every operation. Conduct of retraining of PDEG frontline personnel in the conduct of crime scene investigation with emphasis on section 21 of the Republic Act 9165, and lastly, reorganize the PNP Drug Enforcement Group based on the peculiarities of anti illegal drugs operation, including but not limited to the conduct of investigation, operation, post operation, and filing of cases. That's the update, uh, Your Honor, sir. from uh, the SITG -90. Thank you. Uh, sa lahat ng nirekomenda ninyo na mapaila ng kaso, sino pinakamataas na official ang don? Uh, it is uh, the former director of uh, PDG, police Brigadier General Narciso Domingo, your honor. saan si Domingo? Domingo. Upo ka dito. Nakapag, nakapag out ka na. Para yung, bang, yung pag-administer ng out dapat isahan na lang. Can lahat Sir, please stand, sir. Sorry. Please raise your right hand, sir. were swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation, sir. Thank you, sir. Please take your seat. Uh Chip you want to deliver your opening statement? You have a, you have an opening statement? Yes, sir, if I may, sir. Yeah, go ahead. To the distinguished members of the Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, chaired by Honorable Ronald M. De La Rosa, sir. To the other honorable attendees, ladies and gentlemen, good morning. Thank you for giving us this opportunity to participate in the investigative inquiry on relevant issues and concerns related the anti-illegal drugs campaign of the PNP. This is in line with the recent developments on the matter of granting rewards to confidential informants, the body-worn cameras, and ongoing investigation, considering the circumstances surrounding the 990 kilograms of Shabu in an alleged police operation in Tondo, Manila, on October 9, 2022 to give the committee a better perspective of the matter, as requested, we made available the presence of key officers who can share their knowledge and expertise on the subjects of discussion. also present are pnp personnel who shall provide specific details on the incident involving the confiscation of said illegal drugs from police master sergeant rodolfo b. mayo jr. with the presence of these resource persons, we can obtain a better understanding of events through their individual statements and other issues for investigation. Your Honors, we trust that this distinguished committee shall be able to uncover more facts and information it needs in aid of legislation. And before I end my opening statement, uh, I would like to, to enjoin the Filipino people. na sana ituloy po ang tiwala sa ating kapulisan knowing very well that kokonti lang po naman ang involved dito ang subisira sa aming hanay. And as the Chief of Philippine National Police, I will try to lead by example and really show to our Filipino people that their police deserves their trust. Na ang kanilang kapulisan ay nasa forefront pa rin, handang iwis ang buhay sila, sila ay magigiting. And still, I believe, having been assigned in the counterintelligence of the Directorate for uh, Intelligence, yung counterintelligence assigned ako doon for how many months and almost a year, halos nakita namin natin yung mga pangalan na yan. And still, mas marami pong hamak, malayong maraming hamak ang naniniwala To what is written in their buds, service honor, and justice—and this is the tall order. also of our president and our SILG. Na ituloy ang kampanya ng laban sa droga at naniniwala ko na tayo ay magtulong tulung Hindi imposible ng mating ito. maraming salamat po. Thank you, uh, General Acorda. Indeed, you have a very tough job ahead of you. Masyadong mabigat yung um, responsibilidad ngayon na nakasalalay dyan sa apat na star na nasa balikat mo. Baka hindi mo na kaya mag up dahil sa bigat na yan. But anyway, uh, please give the assurance to the Filipino people na hindi na mangyayari ito under your watch. Sana hindi na mangyayari ito. Ganun lang yan, no? Yan, yan. Yan. Ha? If you want to makasiguro ka na wala mangyaring ganun, ganun. You know what I mean? ah You may interpret this uh, literally or uh, figuratively. You have to do this. You have to do this. Para hindi na mangyari yan. So, before I go to the former CHPNP, Uh, Director General uh, Moro Lasso, sir, you have, uh, do you have an opening statement? None. Thank you, sir. Uh, General uh, Secretary Catalino Koy of the DDB, do you have an opening statement, sir? Yes, Your Honor. You have the floor, sir. Uh, good morning to everyone, especially to the Chair of the Committee on Public Orders and Dangerous Drugs and to the other honorable members of this committee. Please allow me to extend our gratitude for inviting the Dangerous Drugs Board to this public hearing and investigation by the Committee on Public Order and Dangerous Drugs Board. At the outset, we would like to manifest to this Honourable Committee that the Dangerous Drugs Board as a, as a policy-making body continues to pursue the campaign against dangerous drugs following a framework known as the bow and arrow approach, representing the two components. Which are drug supply and demand reduction aligned with the Philippine Anti Drug Strategy, or PADS, pursuant to the Executive Order Number 66, series of 2018, which was signed by the former President uh, Rodrigo Duterte. The board's current initiative, however, are focused more on the community based approaches in preventive education, treatment, rehabilitation, and reintegration. The supply reduction aspect is left to the law enforcement sector spearheaded by the Philippine Drug Enforcement Agency. Second, we are in agreement with the precept that anti-illegal drug operation by law enforcement agencies must be in accord with the rule of law and in strict compliance with the prescribed procedures without violating the basic constitutional rights of private individuals. We support the proposal to require the use of body-worn camera by law enforcement uh, personnel in the kind of anti-illegal drug and criminality operations. The utilization of modern technology in law enforcement operations and criminal investigation works for the benefit of both the law enforcer and the private citizens. That is, to protect the operatives from false and fabricated accusation of abuse and protect the public against police misconduct by improving law enforcement accountability. And third, on the agenda item pertaining to the PDEA practice of paying informants or assets 30% of confiscated drugs, we would like to manifest that the compensation to assets or informants who give information that resulted in the successful confiscation, seizure, or surrender of dangerous drugs plant sources of dangerous drugs and controlled precursors and essential chemicals is in the form of monetary reward pursuant to section 22 of republic act 9165. and these requirements and procedures are, are contained in six regulations issued by the dangerous drugs board since 2003. in part, the dangerous drugs board supports and welcomes senate bill number 437 authored by the honorable chairman, mandating the installation of CCTV cameras in business establishments to prevent the commission of crime and if the crime has already been committed it may be used as a tool in the conduct of investigation by law enforcement agencies and finally the dangerous drugs board similarly supports senate bill number 948 authored by senator win requiring the installation the use uh, of CCTV in public private and residential establishment with due regard to the privacy and civil rights of every individual, with the end of view of maintaining peace and order, promote crime prevention, and uphold public safety and security. Thank you very much, Your Honor. Thank you, Secretary Catalino Coy, sir. Thank you. Uh, General Asurin, the former GPNP, you have the floor. To the Chairperson of the uh, Public Order and Dangerous Drugs, Senator Ronald Bato de la Rosa and the other members of this August body, other guests, isang maganda at umaga po sa ating lahat. I stand here before the Senate Committee, Mr. President, in response to the invitation of the Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs under the stern chairmanship of Senator Ronald de la Rosa on october 8, 2022, the operatives of the pnp drug enforcement group conducted a bypass operation that led to the arrest of Ney s. atadero and police master sergeant rodolfo b. mayo of wealth and personal development lending incorporated, or the wpd lending, located at number 1742 jose abad santos street, barangay 252 in tondo, manila. The operation also led to the discovery and subsequent confiscation of 990 kilos of dangerous drugs. Knowing in good faith that our PNP personnel conducted legitimate anti drug operations, the PNP duly reported the successful drug bust to the public as well as Interior and Local Government Secretary Benhar Abalos Jr. If I may repress the minds of this august body, the PNP then under my leadership, along with Secretary Abalos, Pideg Chief General Narciso Domingo, and top officials, presented this accomplishment to the media on October 9, a Sunday afternoon, the same day then Senator Laila De Lima was taken hostage at the PNP Custodial Center in Kamkrame. During the press conference at Kamkrame, I, re I reiterated my stand that we will not tolerate any wrongdoing of our policeman under my watch and under the watch of our dilg secretary. no less than secretary abalos also described the accomplishment as possibly the biggest drug hole in the history of the country. unfortunately, the pnp's morale was dampened after there were reports of irregularities in the conduct of police operations and the investigation by the pnp drug enforcement group. This prompted the creation of the Special Investigation Task Group 990 on October 17, 2022, through the recommendation of then Director Pideg, Police Brigadier General Narciso Domingo. The findings indicated that some members of the SOU 4A and IFLD personnel may have committed lapses when they failed to follow standard procedures as regards to bus operations. On the issues surrounding the 42 kilograms of shabu, the PNP's called to abandon the pilfered contraband in front of PSMBFI on October 15, 2022. Based on forensic investigation, there was a big probability that the drug seized in front of PSMBFI came from the large cache of shabu seized at WPD landing on October 8, 2022. It also showed that the SOU-4A and IFLD personnel failed to faithfully account all the CIS-SHABU at WPD lending. The SITG came out with the conclusion that the overt acts of the PCOs and PNCOs clearly manifest irregularities and misconduct. The acts were done for their own personal gain and interest. Contrary to reports of a cover-up, Criminal charges were filed against Police Master Sergeant Mayo and Ney Atadero for violation of section 92 of Republic Act 9165. SOU4A personnel of the PD clearly violated laws, especially on the issues of bungling in the prosecution of the drug cases. It should also be noted that the SITG 990 has ordered the filing of appropriate administrative and criminal charges against the 49 PNP personnel in relation to, the, to this case. It should also be noteworthy to report to this body that the PNP, through the confiscation of the 990 kilos and recovery of 42 kilos of shabu, including the arrest of Police Master Sergeants Rodolfo Mayo and Ney Atadero, has identified a number of police officers linked to illegal drugs. This included two generals and two Full colonels who are now subject of an inquiry a few weeks ago. I am also happy to report that the PNP's scrutiny of the background of 953 third, -rank, third level rank police officers done in compliance with Secretary Abalo's call for us to file courtesy resignation, provided the organization a big lead on the number of police officers dipping their fingers on illegal drugs. And for the record, Mr. Chairman, it was I who personally recommended to the President for the submission of the courtesy resignation of the 953 third-level police officers to determine their suitability if they can still pursue their police careers as they climb up the ladder of the echelon of the PNP hierarchy. Before I finish my statement, I'd like to state that I am one with the current PNP leadership under Police General Benjamin C. Accorda Jr. to cleanse the police ranks of misfits and escalawags. And I hope we don't lose sight on the fight against the drug syndicates whose tentacles have reached the high echelons of society and the different bureaucracies. At the PNP, we have to move forward and put a stop in allowing the drug syndicates to destroy the organization. I believe Police General Accorda here is up to the job. With the support of the 228,000 strong PNP and the entire Filipino people. Now let me provide the committee with some of the observations of the PNP advisory group. That every PNP personnel should never be involved in the use, possession, Manufacture, trade, or sell of any illegal drugs, which must be the basic principle to be observed by all law enforcement agencies. That there is an exigency to thoroughly review, assess, evaluate, and revise existing policies and operational rules of the PNP dealing in the conduct of arrests, searches, and seizures, preservation of crime scenes. And the chain of custody in the drug cases handled by the PNP. That PNP operating teams and our units in drug cases must ensure the validity of police operations, including but not limited to the proper arrests, gathering and preservation of evidences, and make sure the evidences are admissible in courts that would lead to the successful prosecution of cases in court. That the PNP advisory group further recommended the integration of a group of prosecutors with a nationwide mandate to help the PNP in the fight against illegal drugs. They shall provide legal guidance in the conduct of anti illegal drug operations against high value targets. They shall perform their duties in collaboration with the Department of Justice, Philippine Drug Enforcement Agency, National Bureau of Investigation and other law enforcement agencies. So far, the following are the facts with the ongoing investigation. The 990 kilos, as well as the 42 kilos of shabu, worth seven, seven billion, were accounted, confiscated, and destroyed. Police Master Sergeant Rodolfo Bimayo and Ney Atadero were arrested and are now facing various criminal charges mayo was dismissed from the police service too. several pcos and pncos involved in the operation were recommended by sitg 990 to be charged criminally and administratively for various offenses. all will have the respective day to defend themselves. the sitg 990 as well as the result, the evaluation and assessment of the five-man advisory group were able to unmask the PNP syndicates involved in the illegal drug trade, which had been destroying the PNP organization as an institution. At least four third-level PNP officers, two police brigadier and two police colonel were recommended to Napolcom for filing of administrative cases without prejudice to the filing of appropriate criminal cases against them. The operation that led to the confiscation of 990 kilograms of shabu was a clear indication that illegal drug trade that illegal drug operation did not stop it proliferated despite efforts made by the past administration. Why? Because some of the very people who are supposed to stop the drug cartel became accomplices. And for the record, Mr. Chairman, let me also reiterate the statement of Police Lieutenant Colonel Glenn Gonzalez in one of his appearances in the hearings that he specifically stated that Police Lieutenant General Benjamin Santos Jr. clearly directed them to do what is right during the course of the inventory at the WPD. Lending Corporation. During our investigation, the PNP Advisory Group unmasked intricate, intricate drug links of some members of the past and present PDEP personnel. And your Honors, I believe this is just the tip of the iceberg. We've started the purge. Let us be united in this fight for the good, not just of today's generation, but the future ones. Mr. President, Mr. Chairman, I am ready to answer your questions. Magandang omagafo. Yes, but I will go back to you. Uh, we have a lot of uh, questions about uh, the alleged cover up to be answered by you. But before that, I would like to hear uh, from Police Brigadier General Narciso Domingo. Uh, but before you speak, where is uh, Colonel Ibanez? Ibanez, come um, and uh, Glenn, Colonel Glenn Hello? Gonzales. Matawag, yung mga crucial na mga resource person, dapat nakaupo yes. nandito na yan kasi nasa kanila yung mga tanong natin. Papasokin muna dito. So, uh, you have said the uh, four officers, two generals and two full colonels na ano sabi mo pa ng ilana kaso uh, they they will uh, administrative cases will be filed against them sir for uh, this, the discovery of uh, some incriminating evidences are you are you at liberty to divulge their names uh, on this committee maybe Mr. Chairman sir uh, we let the the Napolcom sir uh, uh, file the case first uh, so that uh, to also Uh, give uh, due process. Are these four are these four officers uh, linked to the 990? Shabu? uh That uh, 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 that I believe, sir, uh, is part of the backtracking that uh, we conducted, sir, uh, during the course of the uh, advisory uh, committee series of advisory committee meetings, Mr. Chairman, sir. Thank you, thank you. Nabulkum no, are you at liberty to give us uh, the names of these four officers? You may or may not, but uh, if you want to reserve that uh, honor to whoever else uh, to say those names, then uh, you may. but uh, if you are at liberty, please uh, provide this committee. Can, can you tell us? Can you tell us uh, the names of these four officers? Maybe Mr. Chairman, uh, in the next hearing uh, we would be able to disclose the, the names. We are still at the uh, case build up and we will be filing an appropriate charges at the proper time you know? okay next meeting thank you general domingo you have the floor thank you sir uh, if i made for this committee to trust the whole picture of the seized 990 kilos and the uh, recovery of uh, 42 another 42 kilos may I read my uh, prepared preliminary sir. Go ahead. The committee chairman honorable senator Bato Dilarosa sir members of the committee on public order and dis dangerous drugs gentlemen and ladies magandang umaga po sa ating lahat First of all I would like to thank the chairman of this committee for the for this opportunity to reveal what really transpired on October 8 to 14 2022 For the record I am police brigadier general Narciso Domingo Former uh, Director PDG. I was designated as, uh, as the Director of PDG on August 8, 2022, exactly two months prior to the biggest drug hole so far in the history of the Philippine National Police. Mr. Chair, your honors, the 990 kilos of shabu that we seized in Tondo on October 8 and 9, 2022. were properly inventoried in the presence of mandatory witnesses in accordance with law. In fact, that is 990 kilos shabu were already destroyed by uh, PD, yes, sir, on March 16. Sandali ah, direktahin na kita para bago ko makalimutan. Uh, yung mandatory witnesses as uh, provided by law, nandoon sila lahat. Yes, sir. Media, Barangay uh, official. Barangay official. DOJ representative. DOJ representative. Yes, sir. Nandun sila, ha? Yes, sir. Continue. That na yung integral of chair. Yes, go ahead. Go ahead. Ano yun? Yung operate before the operation, nandun sila? Or during the operation? After, or after the operation? After the operation, sir. Why after the operation? Di ba dapat bago pumasok sa bahay? kasama nyo sila? No, sir. Para natingnan kayo, natingnan kung ano yung mga ginagawa ninyo? The usual just answer, yes or no? Kasama nyo ang mga, yung mga dapat kasama nyo bago kayo pumasok doon sa pinasok ninyo? No, sir. No. Okay, sige, proceed. Uh, Mr. Chair, pwede makasingit din? Yes, uh, go ahead, uh, Sir Tortolfo. Uh, General Domingo, so sabi nyo, after the bypass, saka dumating yung mga uh, witnesses, right? Yes, Sir Honor. So, ano po yung ginawa ng mga witness uh, habang uh, gumagawa kayo ng inventory? Sir, ba sa witnesses, Your Honor? Yung sabi niyo, barangay, media, and other uh, personnel from different agencies to observe? uh, while you guys are doing the inventory of the drugs? They are actually the ones who conduct inventory. Uh. Sino gumawa po ng inventory, sir? The police, the PNP personnel. The PNP personnel. The, in the presence of the DOJ representative, barangay okay. officials, and the uh, media. Representative. So kung, kung nandoon po yung mga taong binanggit ninyo, bakit po nakalusot, nakapuslit po itong si Mayo ng uh, 932 uh, 32 kilos na shabu. Paano niyo po naipuslit yun? Hindi naman po na Nahuli po yung 990 kilos, sir. Nahuli po natin yung 990 kilos. Hindi po naiposlit yan. Okay. So, kaya nga po, so, nahuli niyo po. Kasi tanong kanina ni Senator Revilla, dapat po talaga habang kinakandak niyo po yung raid, nandun po sana yung mga observers niyo from a distance. Yes. Kasi ang nangyari, ginawa nyo after the fact. Tapos na po yung raid, saka po nagsidatingan yung mga taong binanggit nyo. Kaya po tinanong ni Senator Villa yon ay sapagkat anong garanti namin na meron na kayong mga naitago na ipuslit ng mga ebidensya bago dumating mga media o bago dumating yung mga witness, dapat po ginagawa yun during. Tama? In this case, doon po nagkaroon po kayo ng laps, lapses hindi po nasunod yung supposed to be protocol pagdating po sa pag-raid ng mga operatiba ninyo. Tama, sir? You agree? I disagree, sir, because uh, the PNP is uh, uh, very concerned of the safety of our witnesses. Pag sinama po natin during the actual operation, sir, or before... The I, I, I did operation. not say, general, I did not say actual. At least doon sila from a distance observing. Kasi ang ginawa nyo ata... Pagkatapos niya ng raid, sa kanya tinawagan yung mga taga-media para pumunta na. Ganun po bang nangyari? Yes, sir. O. Dapat, nandun na yung media, nandun yung barangay, nandun pa ibang agency na mag-observe from a distance. sa pagkatapos niyang ng raid, clear na, punta na agad. Anong nangyari? Tatawagan niyo pa lang, magbibiyahe pa po yung mga witness, mag yung mga observers, sa isang oras na biyahe o sabihin natin 30 minutes, eh marami na pwede mangyaring milagro in that 30, span of 30 minutes. Nagets gets niyo po? Am I, make, am I making sense to you, General? Yes, Your Honor, but uh, for your information, I arrived at the crime scene after the operation, Sir. Also, I was informed of the operation. So for your information, General, ako po ay nakasama rin sa raid ng PIDEA at kami po ay nandoon po mismo sa site from a distance. And then, nung na-clear na po yung bahay, saka kami tatawagin, agad-agad dumarating kami. Do you follow me? Am I making sense to you, General, Sir? Yes, sir. Yes, sir. Ganun po dapat. Hindi yung pagkatapos ng raid, saka kay tatawag at pupunta pa lang po yung mga observers. Sabi ko nga ka kanina, kung kayo po po'y nakaintindi ng 1 plus 1, eh doon po sa span of say 30 minutes or even 50 minutes, parating yung mga observers, eh pwede na po kayong gumawa ng milagro. Otherwise, sir, kung nasunod talaga yung proseso, o kung talagang kayo po ay malinis tulad ng sinasabi nyo, pinapalabas nyo, hindi sana tayo nandito ngayon, nag-uusap. Kaya tayo nag usap dito dahil meron pong nangyaring sa sapagkat hindi po nasunod yung mga proseso at isa na nga po kayo doon sa involved sa katiwalian Kaya po kayo nandito at iniimbestigahan. Uh, am I getting into you, sir? Yes, sir. Uh, if I may uh, proceed with my... Uh, so that this committee will be able to see the real picture. May I uh, read my uh, presentation, sir? Because uh, indeed there was a... Uh, no, sir. I... Uh, we here in the Senate, we see the big picture. Ikaw nakikita niyo po yung maliit na butas. Kaya po kami nag-iimbestiga dahil marami na po kami impormasyon na kalap. Even before we call for this investigation, we had enough evidence, pieces of evidence. Hindi naman po kami mag-iimbestiga kung wala kami mga ebidensya, kung wala kami alam sa mga nangyari. Okay, yun lang po yun. Uh, go ahead po, General Domingo. Thank you po, Mr. Chair. Thank you, Senator Just to be clear about this, uh, General Domingo. Uh, totoo, yun, late ka dumating sa crime scene, pero it does not extinguish your command responsibility over these people because you are the director. You are the commander. Late ka nga dumating. For the fact remains that your inventory, your official inventory, took place after the pilgrimage done by Catarata et al. Yung pagnanakaw nila doon sa mga siyabo na nakikita sa CCTV, nagnakawan muna bago kayo nagkandak ng inventory. Is, is, it correct? Am I correct? Yes, sir. I arrived at the crime scene yeah. after the oh, ka. Late ka. Dumating ka after na nagnakawan. Kaya, but, but, but then again, it does not uh, free you from any administrative uh, liability because you are the director. Uh, whatever your people uh, failed or uh, accomplish is uh, responsibility mo, di ba? Kaya, klaro, klaro yan, yung nakawan ng Shabo, nang hap, nag, it happened before kayo nag-conduct ng official inventory kasama na yung mga uh, personalities as required by law. Correct? At that time, sir, I never had an information that there was a uh, pilperage. Alam ko, alam ko, bit. alam ko. Ikaw pa nga, ang nagpakita doon sa pil, ikaw nga ang nagpakandak ng investigation sa Then dahil later, late mo na lang nakita But yung CCTV. Five days na, after, sir. Five days after? Yes, sir. Uh, so, kaya pinapahanap mo yung parade. Yes, sir. But anyway... Maraming question sa iyo. Please continue your uh, opening statement. No, I just just want to cite the section uh, of uh, the Supreme Court uh uh yung People versus uh, Tumawis, no. The presence of uh, of the witnesses uh from the DOJ, media and from the public elective office is necessary to protect Against the possibility of planting, contamination, or loss of the seized drugs. Using the language of the court in People v. Mendoza, without uh, insulating presence of the representative from the media or the DOJ and any elected uh, uh, public official during the uh, seizure and, and making of the drugs the evils of switching planting or contamination of the evidence that had tainted the bypass conducted under the regime of republic act 6425 or dangerous drugs act of 1972 again reared their ugly heads as they negate the integrity and credibility of the seizure and confiscation of the subject etc but anyway Importante po ito para ma-avoid natin yung mga ganyan. No? Kaya sa umpisa pa lang nagkamali na, kaya nagkawindang-windang na yung buhay nyo ngayon because of this. You may proceed, General. Continue. Thank you for that, Inbo, sir. But as per, uh, Section 21 of Republic Act 9165, the mandatory witness are required for after seizure and confiscation of the illegal drugs. So the inventory will must be conducted uh, with the mandatory witnesses after the seizure, sir, your honors. If I, I may know, continue, sorry, Mr. Chair, talaga hindi na kaintindo si General eh. Go, ahead, go ahead. He doesn't get it. Huh? He doesn't get it. Um, Napakasimple yung sinasabi ng ni Senator Revilla at saka ako. Sana po during the raid nandoon po yung mga observers yung binanggit ni Senator and then pagdating po ng inventory agad-agad dumarating na po yung mga observers ang sinasabi nyo, ay parang after the fact Kaya nga po eh parang silang plaka na po tayo rito Doon po yung yung ilang minuto na wala po yung mga observers na kayo kayo lang po yung mga operatiba ang nag account doon po sa mga ebidensya, meron na pong pwede mag sa inyo ng mga ebidensya. Bakit ko po nasabi ito? Eh, uh, dami ko na pong kaso, reklamo sa programa ko po sa Wanted sa Radyo na dumarating po yung mga witnesses, observers, after several minutes, tinatawagan yung media, eh meron na pong mga naipuslit, meron na pong mga ebidensya na iplanta. Yun po yun eh. Ganun na po kasimple. Hindi niyo po sinunod yun. Hindi niyo po sinunod yun dahil meron po kayong balak. Please, General, don't make a fool out of us, please. Thank you. Thank you, Senator Please continue. Yes, sir. Uh, for the record, may I emphasize that there was no massive attempted cover up as already portrayed in the media. Otherwise, I have not have taken actions and reported the following to the National Police Headquarters. One. We arrested one pedig personnel with 990 kilos of shabu and filed charges against him and his cohort in court. Two, we would not have conducted CCTV backtracking in the crime scene to possibly identify other cohorts of the suspects. Three, we would no longer have exerted efforts to identify those who were actually involved in the pilferage prior to my arrival at the crime scene. Or, we would not have exerted efforts to recover the pilfered 42 kilos of shabu and submitted reports as well as the CCTV footages to the PNP Special Investigation Task Group 990 and the National Police Commission. Five, to ensure the integrity of the cases filed against the suspects, I even personally reported to the Honorable Secretary of Justice Attorney Boeing Remolia and with the concerned personnel from the National Prosecution Service and finally I had always informed the former CPNP all the significant actions taken and the developments for his information and guidance. The pilgrimage happened between 1151 at noon up to three o'clock in the afternoon of October 8, 2022. I had actually arrived at the crime scene at around 4 o'clock in the afternoon. The CCTV footage showing me and the uh, other officers talking was around 7 o'clock in the evening, and it was not in any way a plan to cover up the operation. What we had, Mr. Chair, your honors, was a follow up operation plan, supposedly to locate. Mr. Chair, pwede makasingit po ulit? Yeah, go ahead. Go ahead. Please, Mr. Please. Chair. Alam mo, General Domingo, kakaiba kang leader. Sabi mo, pag ilang beses mo binanggit, dumating ka after the raid. Bakit di ka sumama? Karamihan ng mga leaders sumasama eh sa raid. In fact, sabi ko sa iyo na ilang beses na ako sumama sa raid ng PDEA. Nandun mismo yung Director General ng PDEA sa scene. Ikaw darating ka after. Ano yung para magpa-photo -op, ops? You should be there. Being a leader. Doon ka dapat sa bakbakan, hindi ka nakatago sa air condition mong kwarto. You should be there to lead. That's the quality of a good leader. Hindi 'yung pagtapos na when the smoke is clear, sa kakadating para pumorma sa, sa press. No. You should be there para to give instructions, to lead your men. At kung may nangyari man doon, at least kasama ka. You're not a good leader, sir. I'm sorry. You're a low quality leader for me, in my humble opinion. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Senator Tolpo. I would like to acknowledge the presence of Senator uh, Jingoy Estrada. Thank you, Mr. Chair. Do you want to ask questions, Senator <laughs> <laughs> Jingoy? Sorry. Uh, sorry. Thank you. General Domingo, Alam mo na may raid. I was informed by my ground commander, sir. Before before the before the raid started. After the raid started, uh, after you never raid. knew that there was a raid. No, sir. No. I was informed at about uh, past one o'clock in the afternoon, but the operation started at uh, past eleven in the morning, sir. Why didn't you that, that your men are, are going to conduct a raid? Your Honors, the practice in the PNP is that uh, the director, as a police, police brigadier general, you have your own ground commanders. In this particular operation, sir, I have Police Colonel uh, Olyan Olonan, the chief of regional uh, special operations unit, 4A, who actually is the ground commander of this particular operation. And I was informed by him. After the 990 operation, why didn't he inform you before the conduct of the raid? Uh, actually, it's not the uh, he failed to inform uh, me. Sir, he the, failed to inform you before the operation. Who, who failed to inform you? My uh, where is he? Ground commander, Colonel uh, Here. I'm not sure, sir. Colonel kung sa iba siyempre sabi ko yung mga key personality sandito na para Agent, ipatawag niyo inbaitin nga ng jan siya. ulunan cge please continue sa your there was indeed the a that transpired but it is us who discovered it Five days after the 990 operation. I say again, five days after the 990 operation when we conducted CCTV backtracking. Upon discovery of the said uh, filterage, I immediately requested the former CPNP to create an SITG to further investigate the incident and had initiated actions. to recover the pilfered suitcases of Shabu. As a result, we successfully recovered around 42 kilos of Shabu from the culprits, making the drug haul now a total of 1.032 tons of Shabu. That's 990 plus 42, Your Honors, know, na naiwas po nating masinghot ng mga kababayan nating adik at magiging adik pa lang. Napakasakit po, Your Honors. Ako na nga itong nakahuli ng, uh, nakabawi ng 1.032 tons ng illegal drugs. Ako pa ngayon ang isa-charge ng uh, SITG for incompetence and neglect, neglect of duty daw. At dapat makasuhan ng uh, criminal at administratibo. I am afraid, Your Honors, that anytime soon, the members of the SITG 990 will also witness for and in favor of uh, Sergeant Mayo due to its, due to its uh, findings. As you will see, they had... Paano, ano anong, anong siya sabi mo? Natatakot ka na yung witness... Ah? Member sir, po, members, sir ng isa 990 members ng si isa 990 will be subpoenaed by the court to witness for and in favor of uh, Sergeant Mayo Zabo. So, what's the problem if that is the truth? Kung well, lalabas sa katotohanan, problema. Ako mismo gusto kong bitayin itong si Mayo dahil sa ginagawa niya. Pero dapat bitay na klaro, hindi walang tinatagong katotohanan. Kung mayroong kayong pagkakamali sa so operations niyo, you must be in man enough to stand up for what is right. Sabi niyo, sir, kamali kami. Mali yung ginawa namin. What's, what's the problem with procedural lapses? Kaysa naman, Mag-insist kayong tayuan yung porky na lagay na niyo sa pidabit niyo, insist niyo na tayuan yan. Kaya alam ninyo deep inside your heart na mayroon kayong ginawang pagsisinungaling. Ako eh, kagaya ng pulis na kinontempt namin ni Sen. Jim Estrada. sige siya lay ng lay dito sa komite. Nung kinulong namin doon sa baba, pinuntahan ko. Tinanong ko, bakit ka insisting maglay? Ako naawa ako sa iyo eh. Alam kong may tinatago kang uh, katotohanan. Bakit hindi mo siya sabi katotohanan doon? Alam mo sagot sa akin ng pulis? Noong umiyak. Sir, hindi na po kasi kasi ako pwedeng umatras, sir, eh. Dahil nga, yun ang nilag nakalagay sa apidabit ko, sir. Baka ma-charge ako ng perjury, sir. So, talagang pinaglalaban ko na yung apidabit ko, sir, kahit na alam kong may mali doon, sir. So, see that? You cannot correct a mistake By making another mistake, by insisting to lie, you have not corrected the previous uh, mistake that uh, you have committed. So andito na tayo ngayon. We want to clear up the air. Sabi ko nga, kayo sana ang hero dahil kayo ang nakahuli na napakalaking siyabo. Isang tunilada. Pero ngayon, Pinuportre na kayo ng ibang ng ibang ibang uh, media na you're the villain. Kayong kontrabida dahil nga dahil lang doon sa pagnanakaw yung pilgrimage at saka yung allegation na there is a massive uh, uh, cover up sa operasyon na ito. Kaya I am giving you the floor to explain everything. Tapusin mo yung sinasabi mo para mapakinggan ka namin. Go ahead, you have the floor. Thank you, Your Honor. Uh, my point is that uh, the ISA ATG 990 focus more on the supposed procedural lapses and judgment calls made by me in good faith. Instead yun, of yung, nga, yung, yung yun nga, alangan naman mag-focus sila sa ibang bagay nga, yan man ang nga, uh, tinasa kanila, i-find out kung anong nangyari doon sa, sa uh, mga lapses sa operasyon ninyo. Yun man ang mission ng SITG. Kayo, ang misyon ninyo, ipin down yung kasama ni Mayo kasi kayo man ang nag-operate doon, di ba? Ngayon, na may nangyaring pagkakamali doon sa operasyon ninyo, SITG mag sa inyo. Huwag mo idamay lahat ng problema doon sa SITG dahil may nakita naman talagang ginawang kalukuhan mga tao mo. Kitang-kita sa SITG na nag-hahakot sila ng siya, sa SITG. Sinakay sa kotse, sinakay sa motor. Oh. Huwag mo sisihin ng SITJ si sa kamalasan na uh, kinaroroonan mo ngayon. So yes. you, you just explain your side without... Uh, sabihin mo, sabihin mo, ma-exignorate ma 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 si Mayo nito dahil nga sa mga investigasyon na ginawa ng SITJ. Eh kung mali talagang ginawa niyo kung ma si Mayo, walang problema. Pero the fact remains na si Mayo ang may hawak nung isang ito ng Cebu. Am I correct? Yes, Your Honor. At the fact remains... Na hindi lang si Mayo ang involved dyan. Alam ko mayroon bang mas malaking nasa likuran ni Mayo. I agree. Di ba? I agree, Your Honor. Oo. Oh, that is your job. i down mo yung tao na nasa likuran ni Mayo. Kung sino yung mga siraulo ulo na mamayagpag dito sa droga kaya lumaki ang problema sa droga dahil sa mga opisyal na ganyan. Ha? Yan ang trabaho mo. Huwag kasi sige iiwas sa responsibilidad kung anong pagkakamali na nangyari sa operasyon ninyo. No, focus doon doon sa malaking problema. Itong isang tunila siya Ay ay commiserate with na masama ang loob mo ngayon. Napakalaki accomplishment mo. Ngayon sa iyo na nakatutok dahil nga nagkamali kayo sa ginawa ninyo. Aminin ninyo. Huwag kayo sige iwas dyan. Perjury. Bilabol may niya perjury na offense. Sabi niyo, nag-execute kami ng apidabit na ganito dahil ang sitwasyon ganito. Wala man. Lang. Gawin niyo yan. Basta ang importante lalabas ang katotohanan. Huwag nating itago ang katotohanan. Domingo, the truth shall set you free. Ha? Hindi mo maitago ang katotohanan. Kahit anong explain-explain mo dyan. Sige, continue. Mr. Chair, your honors for your information uh, I was excluded in the investigation after the creation of ISIT 90 I had uh, verbal and written orders To refrain from conducting any further investigation on uh, Sergeant Myoser because the, those involved were pedig uh, personnel, and that the SIT G990 will uh, take charge of everything, sir, of all investigations. To destroy the G990 Kilos uh, case, Your Honors, already filed in court, the drug syndicate has to destroy General Domingo first. and it had actually happened. Sirang-sira po yung pangalan ko, sir. If this direction continues, we will for sure wake up one morning seeing the caretaker of this 1.32 tons of Shabu, Mr. Mayo, lapping out of jail. The strategy to fight and curb illegal drugs operations is very much different from the common crimes, Your Honors, where a case is considered solved as soon as the suspect is arrested and charged in court. It is much, much more uh, complicated. In fact, pag nakahuli tayo ng buntot, we, hindi po tayo hinto at ipalam sa buong mundo na nakahuli tayo ng buntot. Sa halip, pinahatak natin yung buntot para makita yung ulo. An anti-drug operation. Buntot, ulo. Bandang buntut pa, sir. Hah? Bandang buntut pa, sir. Bandang buntut pa? Yes, sir. Si Mayo? Yes, sir. Mayo? Nakapagswear ka na ba? Yes, sir, honor. Anggalin mo yung face, mas. Sa drug syndicate, buntut ka, ulo. Yes, honor. Buntut ka, ulo. You just pilih ka lang sa dalawa. Sa drug syndicate, buntut ka, ulo. I invoke my right, So remain silent, Your na naman. Inbook. Sige. Mag-inbook ka na, mag-inbook dyan. Continue. We seriously consuming. take and consider all available information as the situation dictates, Your Honors. In this particular operation, I took appropriate courses of action based on my judgment calls. Call the drug syndicate, which had lost over 7 billion worth of shabu had struck back as they have the money, power, and resources to counteract and even knock down a police brigadier general. Paano lang po, Your Honor, sa mga ordinary police, policemen, gaganahan pa kayo silang lumaban sa illegal drugs kung ganito naman. The self-confessed whistleblower, Police Lieutenant Colonel Glenn Gonzalez, was actually the one who has the personal knowledge on the exact location of this 1.032 tons of Shabu being taken care of by Sergeant Mayo. Kaya nga po, nandun siya mismo sa crime scene na hindi naman siya pidig, assigned sa pidig. At the time, he was assigned in uh, Quezon City Police District. And I also believe, Your Honors, That he may be one of the informants in the recently seized 575 kilos of Cebu in Baguio last March, worth 4 billion pesos. The crime scene there at was just a few meters from his safe house, Your Honor. Nung sinita po siya bakit siya nandun sa crime scene, ang sagot po niya is, uh, Sir, informant ko po ang ginamit dito. Yung monetary reward, sir, dapat ibigay natin sa informants ko. But uh, recently, I realized uh, parang wala siyang informants. Siya mismo ang informant, Your Honors. For the record, Mr. Chair, Your Honors, I had personally given millions of pesos to our informants in our uh, previous accomplishments. Uh, sir, you said, of the record, It's, yes. This is on record. For the record, sir. ah, kala ko sinabi mo of the record. For the record, sir. Thank you. Continue. He utilized his own men who at the time were assigned with PDEG's and intelligence and the uh, foreign liaison division. His former unit, yung unit po dati ni Police Lieutenant Colonel Gonzalez, sir, before his reassignment to QCPD, led by Police Master Sergeant Ribosora. Who, by the way, together with the uh, police sergeant katarata were already cited for contempt by this committee on March 15, 2023. That particular team, the same team which had earlier seized the 990 kilos of shabu, was the team that took out some suitcases outside the crime scene with the apparent supervision of police lieutenant. Jonathan Susongko, another trusted man of Police Lieutenant Colonel Gonzales. Police uh, Lieutenant Colonel Arnold Puebanias, my colleague here beside me. The commander of the arrested, Mr. Mayo, was the one who assured me that we would get a bigger warehouse of illegal drugs through the use of Mr. Mayo at that particular time, Mr. Chair, your honors, it dawned to me dahil, nila, dahil uh, nilaglag ni Police Lieutenant Colonel Gonzales, yung bata ni Ibanez sa Simayo, ay gusto na rin ilaglag ni Colonel Ibanez yung budika ni Gonzales. Kaya po pumayag ako at nirecommend ko sa former CPNP na magkaroon ng follow-up operation. Nagbigay naman ng clearance si former CPNP. Kaya sinabihan ko si Ibanez na ituloy ang follow-up operation sa sinasabi niyang budiga. Stop ka muna dyan. So yung sinasabi mo may clearance kay Chief PNP. Does that mean na may clearance ka na itago si Mayo na hindi palutangin as suspect or ano ang ibig sabihin ng uh, kasi dito dito tayo nag dito kay, ngayon kaya nag ng resolusyon si Sen. Bong Rebilla dahil sa alleged na malawakan na, na uh, cover-up. Nung sinabi mo kasi na alam yan na, na yan ni Chief PNP para tuloy na mini, iniisip ng taong bayan na si Chief PNP ay kasama sa cover-up na hindi palutangi si Mayo. Ano ibig mong sabihin nung sinabi mo na, na alam na ito ni Chief PNP? Ang pinaalam ko po sa former CPNP is follow-up operation, Your Honor. Wala po kaming usapan na hindi kasuhan si Mayo. In fact, inutusan niya pa ako na uh, siguraduhin kasuhan si Mayo. Ang kinuha ko lang po ng clearance, Your Honor, is the follow-up operation doon sa pangalawang, mas malaki pang uh, uh, warehouse ng illegal drugs General Azurin, do you confirm the statement of uh, General Domingo? Uh, yes, uh, Mr. Chairman, sir. As far as yung, yung follow-up daw niya na another bodega na ang may-ari si Gonzales, binanggit niya sa iyo yan? not, uh, not I can remember, Your Honor, but uh, ang alam ko is may follow-up operation. That's why uh, nagbigay po ako ng go signal, sir. But uh, I received a text message uh, from the former director of director general of PDEA na sinabi nga niya sir na si Banyes ay uh, nasa radar po nila dahil uh, identify nila na uh, sila yung nagre-recycle at nagbebenta po ng mga sis na uh, illegal drugs sir that's why uh, i called up sir and then sabi rin ni General Wilkins is uh, yung operation po doon sa Enlex uh, doon sa gas station na ang diniklara lang ay 60 kilos, uh, wherein inimita pa si Secretary Abalos, as a witness, ay hindi ko actually 60 kilos yung nakuha. That's why when I learned that information from uh, uh, Director General Wilkins Villanueva, I immediately called up si uh, General Domingo, sir, and tinanong ko, sino yung kasama sa follow-up? Nung sinabi po niya na si Ibanez, sir, So, yung instinct ko po as a uh, as dating uh, po ako na baka i-set up si Mayo at papatayin siya because tao po ni ni Ibanya si si Mayo. So, there's a possibility po na uh, may set up siya at pag may nangyari po kay Mayo, mapuputol po yung mga succeeding na mga investigations po natin because this is the very first time that we were able to catch uh, police po na in possession of a uh, napakalaking volume po ng droga and we all believe na it it does not end kay Mayo po yon alam po natin na may mga kasamaan po siya unfortunately ay uh, hindi po niya ni-reveal nire until na, na create yung SITG 990 wherein nakita po natin yung mga iba't ibang mga players po o iba't iba po mga operative ng ng droga na kung saan ay may kanya-kanya po silang mga uh, modus operandi in presenting mga drug uh, operations as well as in trying to uh, recycle or uh, save a portion of the uh, drug seized po, sir. Kaya nga po, ang question nga dyan is if the drugs that were seized ay totoong galing sa operation, bakit po nasa WPD lending? Hindi po ba dapat ay nandoon po dapat sa custody ng, uh, ng opisina ng uh, Philippine National Police. So these are the questions that uh, we really need to determine bakit kailangan na may stopover at dadalhin po sa WPD lending under the uh, parang pang-custody po ni uh, Master Sergeant Mayo which is also part of the question that was posed by Senator Rafi Tulfo kanina po sir na ano po ba yung source nung ano nung uh, drugs na yan? Was it savings what is is that part of the volume that is being uh, uh, imported or uh, uh, ano sir? So these are the questions that uh, uh, even as would want to to be clarified because it's only Mayo uh, and uh, the rest of the operatives especially yung direct na involves operative na sina Sosongko na ang nakakaalam lang po kung saan po ba talaga galing yung droga na nakuha natin na 990 plus the 42 na pinilfer po ng mga the same operative that uh, that arrested uh Mayo. So these are the uh, series of uh, inquiries that we all need to be clarified Mr. Chairman sir. So there you go. Takot kang ipapatuloy yung follow-up operation baka papatayin ni ibanyes yung kanyang tauhan na si Mayo. So meaning, nagdududa ka na si ibanyes gusto niyang patayin si Mayo to silence Mayo para hindi aakyat yung sunog sa kanya, being the boss of Mayo. Am I correct with my assumption? Uh, yes, uh, Mr. Chairman, sir. Uh, because uh, napakalaki nga po ng volume ng, na nakuha po. So it is just uh, proper uh, on my... Uh, part as yung instinct ko nga sir ay uh, sinasabi na baka may mangyari kay Mayo and then mapuputol po yung yung uh, yung uh, investigation po natin doon sa uh, 990 kaya nga makikita po natin doon na uh, during the inventory po ng seized na drugs is uh, it it appears na everything is uh, being done in accordance with the uh, procedure not until Uh, si General Domingo was able to discover the CCTV na yun pala ay uh, nagkaroon muna ng pilferades bago po sila dumating doon. And uh, these are the things, sir, na okay. kailangan malaman po natin. Thank you for that. Yes, sir. Ibanez? Do you confirm the statement of... Uh, Mag-swear muna kayo, banyes and Gonzalez. I uh, may also request the other police officers who are at the back to take their oath. Please raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation? Yes, sir. Thank you. Please take your seats. Sabi ni General Domingo, kalit ka daw dahil nilaglag ni Colonel Glenn Gonzalez, yung bata mo na si Master Sergeant Mayo. Sabi mo, mayroon tayong ipapalop operasyon ang target natin yung budiga ni Gonzalez na mas malaki kaysa budiga ni Mayo. Is that confirmed by you? Uh, you confirm that? Hindi po totoo yun, Your Honor. Uh, babalik po tayo doon sa... Mas release po nila na sila mismo ang nag-interview kay Sergeant Mayo. Uh, sila po yung Ako ha, makinig ka. Wala pa akong na-contempt na sa The Contemplato na kernel ha. Baka ikaw ang unang i-contempt ko ngayon dito. Sinong nagsasabi ng totoo? Domingo o ikaw? Di Deny mo sabi ni Domingo na sinabihan mo siya. Ulitin mo, will you refresh your uh, statement Domingo? Ang pagkasabi po sa akin ni uh, Colonel Ibanez, Your Honor, is that may mahuhuli pa tayong isang bodiga pa na mas marami pa dito sa nakuha nating unang bodiga Kaninong budiga daw yun? Wala po siyang binanggit, na Gonzales, Sir. Uh, kay Gonzales, pagka-intindi ko lang, it just down to me na in my own uh, assessment, ay maaaring ang gusto niyang ituro ay yung budiga ni Gonzales. Dahil nga... Sinong Gonzales? to si Colonel Gonzales? Yeah. Gonzales? Gonzales? Yes, May budiga ka ba ng siya po? Yes, Your Honor. Uh, negative, Your Honor. Actually, Your Honor, uh, yung mga statement po, sir, ni Sir Domingo, sir, lahat po yun, sir, uh, hindi po yun totoo, sir. Gumagawa po siya, sir, ng kwento na hindi naman po totoo. Kung makikita po sa CCTV sir, kasama ako doon sa nag uusap usap sir. Masama lang po sir ang loob nila dahil sir, nagsabi po ako sa nang totoo. <clears throat> If you remember sir, nung andito sila sir nung first hearing sir. Sinabi po nila na nangyari po sir yung bypass, 445 po ng hapon. Nung lumabas po yung uh, uh, affidavit ko sir. Tapos din po sir, yung CCTV. Lahat na po sila, sir, nag-align doon sa mga statement ko. Ngayon, sir, kailangan po nilang sirain, sir, yung credibility ko, sir. Kasi ako po, sir, yung nagsabi ng katotohanan, sir. Yung totoo po, lang, totoo po doon, sir, si Sergeant Mayo, sir, nahuli na po, sir. Alauna pa lang, sir. Then, nung dumating po ako doon, sir, ng about 4.30, sir, dahil tinawag po ako ni, ni Sir Ibanez, nag-usapan po doon, sir, hindi kakasuhan si Mayo kaya nag-react ako sir kasi prior to that Sinong sir sinasabing hindi kakasuhan si Mayo sir si Sir Ulonan at saka si Sir Domingo sir andun kami sir lima kaming nag-uusap dun sir including uh, major uh, Salmingo sir din nung nag-react ako sir ang sabi ni Major Salmingo sabi niya sir okay na po ang lahat na itago po namin sir yung uniform at saka gamit ni Sergeant Mayo ang problema po sir before that sir nakapag-report na po ako sa PDEA sir around uh, 3 3:15 pa lang siya ng hapon pa, nung nakausap ko po si uh, Colonel Olonan. Nung sinabi ko, sinabi po ang sinabi ko po sa PDEA, sabi ko kay uh, in the person of uh, Sir Alvarino, sir. Sabi ko, sir, uh, may huli po sir ang pidig. Sir, ang problema nga lang po sir, parang tropa po sir ng pidig yung nahuli din. Sir, yun po sir ang sinabi ko sa kanya. Kaya sir, nung dumating po ako doon sir, na pinag-uusapan siya na hindi kakasuhan si Mayo sir, nag-react po ako. Ang problema nga lang po sir, mga senior officers ko po sila sir. Hindi ako sir makapagsabi sana na ganito dapat nang gagawin sir. Pero sir, yung sinasabi ko sir, dapat sundin natin sir yung procedure. Hindi po namin sir sinunod yung procedure sir. Kaya sir, nung dumating po si, si Juan sir, si sir uh, Santos sir, nung paggabi na po, nung sinabi po niya sir na huliin si Uh, si Sergeant Mayo sir, alam ko sir na andun lang si Sergeant Mayo sir sa labas ng WPD landing sir. Kaya pag alis po si ni General Santos sir, sinabihan ko sir si na, uh, sir Domingo sir, sir anong next na gagawin natin? Sir, ang sabi ni Sir Santos sir, huli na si, si, si Sergeant Mayo. Pero ang sabi sa akin sir ni, kwan, uh, ni sir Domingo, hindi na kailangan. Alam na po, alam na ni Chief PNP. Kaya sir, hindi na po ko sir nag -react. Sir, kinonfirm naman po nila, sir, na alam po ni uh, former chief namin, sir. Actually, sir, sinasalo ko nga po si uh, uh, chief PNP namin, sir. Kaya I inform, sir, uh, the PDS, sir, kung anong nangyayari sa ground. Domingo, kung sabi mo nga, paulit-ulit, alam na po ni chief PNP. Yung ba yung ibig sabihin na siya sabi ni Gonzales na alam na ni chief PNP na hindi ilulutang si Mayo? Your Honor, sa uh, Lieutenant Colonel Gonzales is just muddling the investigation. Nililito. Please answer my question. Ang alam po ni former CPNP, General Asurin, is the follow-up operation. Yun po ang binigyan na ng clearance. Wala po kaming usapan na hindi kakasuhan si Mayo, hindi ire report yung 990. Your Honor. Sir, so, Your Honor, sir. Uh, sir, wala pong follow-up operation, sir. Sir, yung kay uh, Duhay Lungsod, sir. Sir, mayroon po yung separate na coplan, sir. Ibang trabaho po yan, sir. Alam po yan, sir, ni Sir Ibanya, sir. At pag follow-up operation, sir, ang pinag-uusapan natin, sir, sino ba dapat na magfa-follow up? Kung sino dapat ang nakahuli kay Sergeant Mayo? Iba, sir, eh. Si Sir, si sir Ibanya, sir, eh. Gagamitin si, si Mayo. Bakit itinanggal si Sergeant Mayo doon sa... sa sa Uh, crime scene because of tactical decision sir wala pong tactical decision sir sa sa 9165 sir sir sa pitex sir isang batas lang po sir ang ini-implement natin sir 9165 yun lang po sir you, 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 cannot question the wisdom of your commanders kung siya sabi niya na tactical decision niya na may papalo siya yes sir I, I, ikaw rin, maging commander ka rin. Alam mo yes, rin kung anong gagawin pag may mga ganong kasong papaloap. Yes, sir. Pero, sir, sir, wala po kaming usapan sa na tactical decision, sir. Sir, tinanggal po talaga si Mayo doon, sir, para mapa map mapaniwala nila sa nawala si Sergeant Mayo doon, sir. I agree with you. In fact, dito sa report, balikan kita, Domingo, dito sa spot report mo, to Tado, from Director Pidig. Expat Report, Revelation of RA-9165, by bus operation, date October 8, 2022. Oh. There was no mention of Mayo here. Alam mo, ang, ang, the operation resulted in the arrest of Ney Saligumba Atadero, male 50 years old and a resident of Leon Ginto State, Ermita, Manila. Yung first test mo, wala kang sinab wala kang binanggit dito na na Mayo, only Atadero. Ibig sabihin nito na si Atadero lang kakasuhan niyo at itago si Mayo? You respond. Pero negative po. Uh, habang ini-inventory na po yung 990 kilos in the presence of the mandatory witnesses, ay napag-agreehan na po namin yung follow-up operation your honor kaya hindi na nakasali sa initial as required by law initial initial uh, inventory as the start I remind, kita, invent I remind kita remind kita ay ko takot ka masyado sa nagawa mo ng statement gusto mong talagang uh, tatayuan yung uh, mga unang affidavit niyo pero I, rem i am reminding you nalalabas at lalabas ang katotohanan so you you, you better side with the truth pagdating sa si investigation, tell, the truth shall set you free. Siya sabi ko sa iyo. Ito nga, klaro nga dito, hindi mo binanggit ang pangalan ni Mayo dito sa spot report mo. Then later on, sinama mo na. Kaya nag-file kayo ng kaso. Your Honor, uh, ganito po nangyari. Nung ba balikan mo na kita. Yung sinabi ni Gonzales na nahuli si Mayo ng ng uh, by bypass operation. Nakunan siya ng ilang kilo yon? 2 kilos o 1 kilo. Bypass operation. That, kaya pumunta kayo doon sa WPD Wellness Center after na nahuli si Mayo. Do you confirm that? Yes, Your Honor. Oh, yun naman pala eh. Confirm mo na nahuli si Mayo. Saan nahuli si Mayo? sa labas ng WPD lending mo yun? Labas ng WPD? Yes, sir. Doon siya nag, nag, uh, na, bus? Uh, for that uh, particular uh, operation, Your Honor, the uh, SOU for will uh, me discuss. Again, ha? Again, I am reminding you kung ano yung napag-execute niyo na pinabit na nakikita naman natin na mali-mali dahil talagang kinukontra yan sa CCTV na kayo rin mismo ang nag-provide. Nakikita sa CCTV. Yung mga timestamp doon, very revealing. Very revealing na mayroon talaga kayong nagawang pagkakamali. Kaya, please, do not, uh, you cannot correct that mistake by making another mistake, by staking it out with the wrong, wrong uh, statements. Yung totoo lang, sabihin mo, kinalulunan. Good afternoon, uh, your honors. Mr. Chair po, pwede makisingit po. Yes, uh, go ahead, go ahead. Okay. Eh. Nabanggit kanina si ni uh, Police Lieutenant Colonel Glenn Gonzalez yung tactical decision ng mga higher-ups niya na parang kini-question niya, I see where he's coming from. Kasi nga po, itong Oplan Ninja, uh, isa sa mga objective nitong Oplan Ninja, yung hulihin yung mga Ninja cops, ay mag-recruit ng mga police personnel na involved sa drugs. In fact, nakalagay pa rito, mga police personnel na sa listahan ni PRRD na involved sa drugs at yun po i-recruit -re para to go after policemen who are involved in drugs. Hindi ko alam kung sinong genius ang may pakanan nito. Siguro mas matalino pa ito kay Einstein. What the heck? Bakit ka mag-recruit -re ng police na involved sa droga para gawin mong asset para mag infiltrate sa loob ng sindikato ng droga. E di, kikita lang ito, ang gagawin lang itong tiwaling pulis na ito na involved sa droga, e di lalo magkakamkam ng pera para kumita sa droga. Ang gagawin niya, bibigyan niya magbibigay siya ng information 50% para pakinabangan ng gobyerno, yung 50% pakikinabangan niya. This is bullshit. I'm sorry, this is out of this world. Nangyari na nga. Uh, Kaya nga Oplan Ninja. Sino kasi sino nga po itong genius na may pakana nito ng Oplan Ninja na magpo opportunity to all police personnel including the PRD PRD list to restore themselves in order to prove that they can still be trustworthy. How can you trust these people na involved na sa droga? You can no longer trust these people. Kaya nga genius po ito. No, oh, bigyan dapat ito ng medalya. Saan Sino bang may pakalala? Ka kaninong panahon yan? Yung Upland Ninja. Sinong gumawa niyan? Please, uh, general Corda. Sir, if I may, sir, being the new chief PNP, uh, this is my first time to hear about that Upland uh, Ninja and I'm very much interested uh, to have a copy of this so that I may have a uh, uh, lead kung anong makukuha natin dito, sir, and may help us in cleansing the rank of the PNP, sir. Kuplan. Kuplan ninja ang nakalagay. sino gumawa nito? But uh, your, your honor, ah. Huh? Uh, alam mo, as I, as I have said, uh, during the previous hearing, uh, mali talaga yan. Ako, ako mismo nagulat bakit yung mga Ninja Cups na tinapon natin sa Mindanao, pinabalik lang dito para mag-operate. Sabi ko, mali talaga yan. Pero on the other hand, giving second chance to these people to prove their worth, to prove na talagang nadamay lang sila sa listahan at they want to, to reclaim their dignity, hindi naman siguro masama na bigyan ng second chance itong mga tao na ito. Pero provided na maganda yung supervision na itututok mo dito. Pero yun nga, nangyari, is the, uh, yung expectation mo was different from what, uh, what was happening in reality. Na instead na magbago sila, ako, in fairness, I can cite you some officers na nasa PRRD list, watch list, na tinapon natin sa, doon sa Mindanao, na ngayon, are uh, they are doing well with their uh, careers. Uh, Talagang, pinroob nila na hindi sila gano'ng kasama as uh, reported before. Kaya nga, uh, maraming official dyan na nagbago, nakita ko. Sabihin ko nga sa'yo, uh, I, I can give you one example. Yung RD ngayon ng Region 13. Siya yung RD ng Region 13? Si General Paul Labra. Nasa listahan niyan ngayon noon. Dahil nga, uh, by association, kasama siya doon sa listahan. Pero nung binigyan siya ng second chance na magpakita ng gilas sa kanyang trabaho, He delivered. At ngayon, he's performing very well. Magaling na official. Maganda yung performance niya. So, um, uh, hindi, rin mal, hindi masama talaga kung bigyan na si Kansas yung official para ipakita yung kanyang uh, pagka, yung matino na side ng kanyang pagka polis At nagde deliver naman. So, Mr. Chair. malay ang magkabaliktaran sa expectation na nangyari. I, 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 right? Mr. Chair, I, I fully agree with you give people the second chance. On the other hand, marami pa naman dyan mga na pwedeng kunin. Na sigurado tayo dahil matino, e gagawa ng katinoan. Eh ba't pa tayo kukuha ng taong baloktot, E gagawa yan at the big possibility na gagawa siya ng baka baluktotan. Anyway, medyo ma malis ko lang po ng konti, Mr. Chair, with your indulgence. Uh, uh, kasi kanina sinabi ng uh, ating uh, good general uh, ng DIDM, uh, si uh, General Eliseo Cruz na 200, all, all in all 270 personnel ang nakasuhan ng DIDM and out of these 270 personnel uh, ng PIDEG, 43 ang narecall firearms. Ano nangyari po doon sa 227? Hindi ba narecall firearms nila? Kasi po, binagit niyo po 48, 18, 37, 49, 11, 45, 4, 43, 15. So 27 Oh, your your Honour, uh, there are only a total of 49 PNP PDEG personnel who were charged administratively and criminally. Only 49 were charged. Yes, sir. So right. out of 2070, only 49. So, is this a dismissal case against the others? No, Your No, sir. Uh, what I mentioned a while ago are the different cases against uh, this 49 PNP PDEG personnel. So. Kaya ako, sir, minensyon ang different numbers, less than 49. Because there are uh, PNP PIDEC personnel are facing different charges. Oh, all ulit-ulit? It. Yes, sir. Okay. Da dalawa na lang po, Mr. Chair. Uh, nabanggit din kanina ni General Eliseo na magkakandak ng lifestyle check sa mga PIDEC personnel uh, sa Drug Enforcement uh, Unit, mga members, and I agree with you. On the other hand, gusto ko pong makadagdag sana, Mr. Chair, and palay ko na sinasabi to, uh, even in my program, also on this radio, and I think during the last hearing, I did mention about this. Hindi lang dapat lifestyle check para ma, ma, siguro uh, masiguro, or at least not siguro, mabawasan yung posibilidad na ma-involve sa droga yung mga polis. Bukod po sa lifestyle check, dapat meron po yung periodic random drug testing. And then, dapat po, may tinatawag na reshuffle. Hindi po pwedeng tumagal sa tour of duty ang isang uh, uh, drug, anti-drug uh, personnel ng 3 years, 4 years. Kasi familiarity bridge contempt. Sa sobrang taga na niya dyan, eh, maging kaibigan niya, maging friendship na niya, itong mga loko nasa drug syndicate. So dapat, may limit. After 2 years, alis na siya. Assign siya sa iba. Mr. Chair. And then on top of that, kailangan din siguro bago siya mabigyan another year i-renew yung contract niya for another year ma he has to undergo a polygraph test para i-check yung kanyang pagkatao kung siya ba'y gumagawa pa na mabuti o hindi. And lastly, kung pwede, i-under siya ng neuropsychiatric exam kasi baka nagbago na yung psyche niya, yung kanyang pananaw, yung kanyang ugali, mauhuli sa neuro-exam, sa neuro-test. Mr. Chair. I, I would like to request Sir Tortolpo to give us uh, in writing yung mga suggestion mo bigyan natin sa ComSec para ikuan natin sa ating committee report. Thank you, Mr. Yung, Mr. Chair. Yung, yung lahat ng mga suggestions mo, recommendations. Thank you, Mr. And Mr. Chair. Thank you, thank you for that. And uh, anyway, to, to illustrate, no, your point, uh, Sir Tortolpo, uh, yun, yun na nga anangyari yung sinabi mo na imbis na makatulong mas lalo kumita at lumawak yung kanilang sindikato. Uh, just to, to illustrate my point, bigyan kita ng example. Ito si Colonel Ibanez. He was listed before sa prrd watch list. Ngayon, tinap siya ng uh, PIDIG. Inassign sa PIDIG. Pero, may collateral yung kanyang assignment. Sabi niya, journey to the steering, maging effective daw siya kung gawin siyang operative uli ng pedig kapag may samahan yung kanyang trusted man trusted man in the person of master sergeant Mayo so yun si Mayo ni doon sa Basilan or sa ambanda sa sa Barm dinala dito binalik sa pedig pinaoperate Ang nangyari one one ton of shabu yung sabi mo, Mr. Chair, uh, Mr. Uh, Your Honor, na lifestyle check, for the record, tanungin kita, Mayo, tanggalin mo yung kuwan mo. Do you have an offshore account na pinag-aari ng uh, Chinese at uh, you are made as a co-depositor, for the record, yes or no? No, Your Honor. No, Your Honor. Thank you. Hindi ka ba nag... Hindi ka ba nag deposit ng pera doon sa mga bank accounts ng mga nakakataas sa iyo na official? I invoke my rights to remain silent, Your Honor. Yun na. Tapos tayo diyan. Mr. E, Chair. Colonel Ibanez, for Mr. the record, Chair. do you maintain an offshore bank account? Uh, negative po. Whether of, as a as a main uh, depositor or co-depositor? Wala po akong ganong account, Your Honor. Wala. Uh, liban sa payroll at saka yung Thank you. Personal. General Domingo. Do you maintain an offshore bank account? Negative, Your Honor. Thank you. Kao, General Gonzalez, do you maintain an offshore bank account? Negative, Your Honor. Kao, former do you maintain an offshore bank account? None, Your Honor. Thank you. Mr. Chair? Yes, go In line with your questions, questioning. Go i Master Sergeant, you're under oath, right? Yes, Your Honor. kasi Um, ikaw ba ay bagman ng ilang mga matataas na sa PNP? No, Your Honor. Sigurado ka? Yes, Your Honor. Wala kang tinatagong uh, blue book? No, Your Honor. So wala kang pinagpapasahan? No, Your Honor. So paano kung later on lilitaw na ikaw ay nagde-deliver ng pera sa ilang matataas na opisya sa PNP, ikaw ay makukuntib at ikaw ay makukulong sa ilalit sa baba ng Senado. You know that, right? Walang ganon, Your Honor. Hindi. Kaya nga, naintindihan mo yun. Yes, Your Honor. Okay. Yun na po, Mr. Chair. Uh, sana walang lumutang later na information Chair. about that. Thank you. Thank Mr. you Chair. Senator Dingo Estada, you have the floor. I, uh, I was informed that uh, Sergeant Mayo and Colonel Ibanez were in the drug list of... Uh, the former administration the Duterte administration am i, am I yeah, correct yeah correct Your Honor. Correct. bakit bakit inilipat pa rito sa pideg kung nasa watchlist na itong mga ma-official na ito And the reason being is that tingin ng PNP itong mga tao na ito ay maraming alam kung gusto natin ng accomplishment mas madali tayong makapag-accomplish kapag itong mga tao nito na gagamitin natin sa operation dahil pasok na ito sa sindikato hoping na yung loyalty nito mga tao na ito ay nasa PNP na. Wala doon sa pera, wala doon sa droga. Kaya minabuti ng PNP na gamitin natin ito para makapag-accomplish tayo. So, ganun po yung mindset ng PNP, Your Honor. Pero, pero pumalpak. Ay, mas, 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 luma, mas, mas lumakas ang loyalty ni Mayo doon sa pera at sa Cebu kaysa PNP. Pero Mr. Chairman, tumama yung uh, yung pananaw ng PNP na makukuha nila yung droga. Mag maganda sana. sa ano. maganda na sana yung accomplishment na dungisan lang lalo, no? Yo, nakuha Sergeant na sana. Yeah. Sergeant Mayo. nung tinatanong ka nila Senator Tulfo, nakakas nakakasagot ka yes or no, yes or no. Opo, opo. Yung tinanong ka ni ni, ni Mr. Chair ni Senator Bato, kung ikaw ay nagdi-deposito ng pera sa mga ibang tao, you invoke your right to self-incrimination. Why is that so? Sa so, ibig sabihin ng totoo. I invoke my rights to remain silent, Your Honor. So that is true. Hindi naman, hindi, hindi naman kami mga tanga rito eh. Because during the time when I investigated AFP generals. Ganon din ang sinasagot sa akin. I invoke my right to remain silent. I invoke my right to self against self incrimination. And it happened, and it so happened it turned out to be true. Why are you always invoking your right? Your Honor, I already facing criminal charges, Your Honor. Mr. Chair, wala tayo mahihita dyan kung ganyan-ganyan sagot niya. Pero Mr. Chair, makasingit. Yan tinatanong. Yes, po, uh, thank you, you, you. you Senator Jinggoy, uh, Senator, Victor uh, little... Senator, of Senator Jinggoy. Uh, related to sa tanong ni Senator Jinggoy na sabi niya, as uh, yung tanong po niyo, uh, na kung meron siyang dinideposituhang pera, bank account ng mga tao, official kung sino sabi niya invoke the right to self-incrimination. Doon yung tinatanong ko na no, kung siya by ba bagman ng ilang official ng PNP. Mari nga baka ang pagkaintindi mo ikaw may dala dalang bag ng mga PNP. Chip. Hindi, hindi hindi ibig sabihin ng bagman taga dala ka ng bag, taga bigay ng pera. So, yun na yun. Dumudugtong sinasabi niya invoke to self right to invoke against self incrimination. So, Kaya mo sagutin yun na ikaw ay bagman o ikaw ay nagbibigay ng pera sa mga matatas nag-iendorse ba, nag-iintrega alam mo yun? So, ayaw mo sagutin yun. Yeah. Kaya nga, si Turo Tulfo tanungin natin ulit ito. Tanggalin mo yung mask mo. Yung isang tuniladang siyabo na nahuli sa sa'yo, ikaw lang ba talaga ang involved doon at si Atadero? O meron pang iba? Your Honor, I invoke my rights. To remain silent. Sige, kargahin mo. Kargahin mo yung buong kasalanan na ito. Yung mga kasamahan mo ngayon. O yung mga tao na sa taas mo. Tawa ng tawa ngayon. Sige. Aminin mo lahat yan. Maka, nabubula ka lang nila ngayon na sinabihan ka lang na just remain silent. Marami tayong pera na naimbak ngayon. Kayang-kaya namin suportahan ang pamilya mo habang nakakulong ka. At pagkatapos, makakalabas ka rin. Kaya namin magbayad sa piskal, kaya namin magbayad sa judge para makalusot ka sa kaso mo. Baka yan ang pambubula na binigay sa iyo ng mga kasamaan mo. Tiisin mo lang yan. Ang kinin mo lang lahat ng kasalanan dyan. Pero the whole world doesn't believe in you. Alam namin na isang tuniladang siyabo hindi kayang itago, i ng isang master sergeant lamang. You cannot fool me. You cannot fool this committee. Kaya, tago ka ng tago. Dinidipinsahan mo yung makasamahan mo. Ayaw mong sabihin ngayon, sige, magdusa ka. Akala mo, yung pambubula sa'yo, totoo yan? Ha? Baka, yung mga ganman nga nang uh, pumatay kay Digamo, si na eh. Kahit anong bula doon sa ginagawa ng mastermind nila sa kanila, nagbabaligtaran na. Ikaw pa kaya? Naginamit ka lang dito? Eh, hey, you remain silent. I, I, respect you right to remain silent. Pero nobody believes in you. Na ikaw lang na may kinalaman dito. Mr. Chair. Yes, go ahead, Senator, uh, I, I ask, uh, uh, Mayo. Mayo, naniniwala ka ba na ikaw ay walang kasalanan dito? Your honor I invoke my right to remain silent. Oh, Demic. So hindi ka na <laughs> Wala talaga, wala. Ah, <laughs> uh, Mr. Chep, pwede mo kasi. Eh, sa sa dito lang. Ah, Sajid Mayo, Ano kaya kung ikaw ay operan na maging state witness para hindi ka na makulong at makulong na lang yung mga taong malalaking isda na nasa likod mo. Papayag ka ba? I invoke my rights to remain silent, Your Honor. Thank you, Mr. Chair. Sige. Hintayin mo na lang yung uh, sa korte ka na lang magsalita. Uh, Mr. Chair. Yes, go ahead. Dito tayo kay Colonel Ibanez. Kaya niya magsalita eh. Sige, go ahead. Sige, Tunel. Naniniwala ka ba hindi kaya mag-isa ni Sergeant Mayo? Na merong taong nasa likod niya o mat mataas na opisyal na nasa likod niya. Uh, hindi po, hindi ko po alam, Your Honor, kung ano yung totoong nangyari niya. No, no, no. So, Ang tanong ko sa iyo, isang Master Sergeant, kaya ba niya na mag-isa mag-operate? Makakuha ng isang uh, tuneladan siya, boo? Uh, hindi po ako makapag-sabi uh, your honor kasi uh, hindi ko po alam yung circumstances ng hindi mo alam ang hindi ko po ang ang na yung kung paano kung paano dumating yung 90. Your 'Di ba ikaw ang hepe niya? Yes, your honor. Oh. Hindi mo alam ang trabaho niya. 'Di ba ikaw nag-request uh, na Yes, your honor. Ah uh, na request ko siya nung time na magkaroon ako ng order papuntang PDIC. O, hindi mo alam ang trabaho niya. During that time, Your Honor, yung, kung ano yung kwan is, di ko alam, Your Honor. Wala kang alam sa trabaho niya? Wala Ikaw ang nag-request na ma assign siya sa, sa department po, sa PIDEG. Yung particular na situation, Your Honor, di ko alam. So, he did not inform you? Hindi po, Your Honor. Na may operation, gano'n? Hindi po, Your Honor. Dun sa, hindi ko po alam, Your Honor. But did you not inform your your chief, Mayo? But did the machine inform the operation? Your Honor, I invoke my right to remain silent. I invoke my right to remain silent, Your Honor. Thank you, Senator Jingoy. Colonel Ibanez. Ama, correct ba na meron kayong hinuling shabu doon, mga Chinese doon sa EDSA? Particularly sa may kung saan diniklear ninyo around 60 kilos. Kasama pa si Secretary Benhur Abalos nung uh, pinamidya niyo yung accomplishment niyo na yun? Lecture yun, sa INLEX. meron nyo know. Sinong suspect doon na nakuha nyo? uh, dalawang Chinese sa uh, personality yun ano? Saan na sila ngayon? Nasa Pampanga Jail yun ano? Ilang kilo ang uh, ng Shabu ang uh, diniklare nyo doon? Uh, total of 60 kilos yun ano? Ilan? 60 kilos yun ano? 60 kilos? Ilang kilos ang hindi nyo diniklare? Lahat po yun, Your Honor, na-declare. Uh, wala po kaming tinabi o whatsoever. Uh it was uh, proper inventory you know. According to PDYA, yung shabu na nahuli doon sa bata mo na si Mayo doon sa WPD lending uh, center ay part yon doon sa accomplishment niyo doon sa lecture in Lex. 60 kilos lang dineklar nyo, ang malaki tinago niyo. Is that correct? Hindi po totoo yun Honor. Kasama mo ba si Mayo ng operasyon sa INLEX? Uh, during the lecture uh, na operasyon, Your Honor, uh, hindi siya kasama personally doon, Your Honor. Bakit hindi siya kasama? Uh, hindi ko lang alam, Your Honor, kung ano yung... Kuhan. Pero based doon sa videos namin doon, hindi siya kasama doon sa lecture, Your Honor. Bakit? Pero meron so, kami... Kala ko siyang trusted mo. Meron meron kasi ka in, dalawa kasi yung operasyon na may honor sa Inlex uh, way back September and July. Oh, sige yung July. Ano 'yon? 60 kilos your, your honor. 60 kilos. Yes, your honor. Yan yung pina-presko niyo kasama si Isa LG. Uh, lahat po kasi yun na presko niyo, honor. Ha? Huh? Lahat po ng operasyon na yun na nasa may media po noon. Kasama si Mayo noon. Yes, your honor. Kasama. Yung pangalawa, yung July, Your Honor. O, oh, yung pangalawa. Sabi mo, dalawa. Yung pangalawa. September po yung isa, Your Honor. September? Uh -huh. Ilang kilo sa kuha nyo? Sixty, Your Honor. Ha? Huh? Sixty? 60? Yes po. Yung una, sixty rin? Yes, Your Honor. Huh? Phoenix ninyo at sixty yung declaration ninyo? <laughs> yun po talaga, Your Honor. Kasi... Oh, grabe na coincidence yan eh. 60 noong uh, Marso? What's uh, yun? July. Your Honor. July. Then, sa pag-September 60 na naman ang uh, nahuli niyo. Yes, ma'am. Uy! Unbelievable. Hindi mo lang nagsubra ng kunti. Kahit kunti mo lang. 61, 62, 63. Fix talaga 60. Yun po ang total, Your Honor. Oh! Dududan na talaga ako dyan sa ginagawa mo dong. Dududan ako dyan. Dalawang separate incident. Yung una, sino yung involved doon na Chinese? Pangalanan mo? Hindi ko po ma yung exact Ilang ninyo. tao yon? Dalawa po, Your Honor. Yung... Nabaybas ninyo? Bypass operation niyo Tapos yung pangalawa, yung September, ilang ah, Chinese Chinese no doon kuha niyo? Isang Pilipino, Your Honor. Isang Pilipino lang? Hindi, kaya ito, In-installment ninyo ang paglabas ng mga Cebu na yan. 60. 60. Tapos mayroon pa doon malapit sa si house mo sa bagyo. Ilan ba yung... Ay, sa'yo pala yun. Yung malapit sa si house mo na napanggit kanina ni Domingo. Mayroon nung... Uh, sir, Your Honor, wala po akong safe house sa Baguio sir taga La Trinidad po ako sir may bahay po uh, doon po sir ang bahay ng parents ko sir doon po ako nakatira uh, sir gawa-gawa po sir ni General Domingo sir na malapit yung uh, safe house ko doon sa bandang Irisan sir wala pong katotohanan yun sir uh, hindi po ako sir yung informant nung uh, trabaho na yun sir balikan kita paano mo nalaman yung shabu ni eh, Mayo ikaw magaya informant noon Paano mo nalaman? Sir, for, uh, for the information of everybody, sir, I am not the informant, sir, of uh, the, yung trabaho, sir, ni Sergeant Mayo, sir. Yung sinasabi po, sir, ni General Domingo, sir, na ako po, sir, nakakaalam, sir, nung uh, butega, sir, ni Sergeant Mayo, sir, eh, wala pong katotohanan yun, sir. Sir, ganito po yan, sir. Trabaho po yun, sir, ng uh, SOU4, sir. Sir, ang hepe po, sir, ng SOU4, is si Colonel Olonan, sir upper class ko po yan, sir. Sir, yung ibang involved, sir, mga sina Sergeant Catarata at saka Sergeant Ribosora, sir. Sir, dati ko po silang tao, sir. Gusto po nila kasi, sir, palabasin, sir, na ako sila ang nagmamando sa kanila kahit hindi naman, sir. Pero makita naman natin sa CCTV, sir, na si Captain Susongko sir ang nagmamando doon, sir. Si, uh, by the way, sir, si Captain Susongko, sir, was also my former personnel, sir. Sir, nire-relieve ko po yan, sir, nung ako po ang hepe ng Ah uh, is OUN CR ng PIDEC, sir. Sir, hindi ko po alam, sir, kung anong galit po niya sa akin, sir. Ngayon po, sir, gumagawa po talaga sila, sir, ng, ng, kwan, eh, ng kwento, sir, para ma-connect ako, sir. Kasi sila po, sir, yung uh, nakita po sa CCTV, sir, na nag po, sir. Gusto po nilang sirain, sir, lahat, sir, ng mga statement ko, sir. Kaya nga, ba bakit ka pumunta doon? Hindi ka magkaya kasama sa operasyon. Bakit ka pumunta sa crime scene? Sir, I have three I have three reasons sir. First reason sir, I was authorized, sir, by Pidig sir in the, uh, tinawagan po ko sa ni Colonel Portera sir uh, yung pumalit po sa akin sir na intel, uh, intel chief sir ng uh, Pidig sir. Uh, hawak ko po sir kasi sir yung halos lahat sir ng mga coplants doon sir. Then sir nung panahon po yan sir ni General Portera Portera sandali Portera nasaan? Tawagin niyo si Portera. Portera Sige, sir, nung panahon po, sir, ni General Peralta, sir, uh, mayroon po kaming kwandon, sir, mayroon po kaming usapan, sir, kasi nagpaalam po ako sa kanya, Sir, okay lang po ba, sir, na magpapalipat po ako sa ng QCPD? Kasi I was in, being invited uh, by uh, General Remus Medina to be transferred sa QCPD, sir, para maging station commander naman. So I grabbed, sir, the opportunity, sir, to be uh, station commander, sir, sa QCPD, sir. Then sabi ni Sir Portera, nung na-relieve Sir si General Peralta, uh, okay lang ba na ituloy mo yung mga trabaho mo dati? Ituloy nyo pa rin yung setup nyo ni Sir Peralta ngayong nakaupo na si General Domingo Sir. Sir, makikita po natin sir, sa mga statements sir, ni Sir Domingo Sir na sinabi po niya Sir na wala po siyang binago. So Sir, yung, statement uh, sir, yung uh, arrangement po namin Sir na ganun Sir, tuloy-tuloy po yun Sir. In fact, sir, nag-report po ako sa kanya, sir. Kompleto po ako sa mga exchanges namin, sir, ng mga messages, sir. Na itutuloy ko, sir, yung... Uh, may, may, ginagawa akong, sir, mga trabaho, sir. Yun po, sir, yung, katuto yun po, sir, yung katutuan doon, sir. Then... Kaya nga, uh, se kaya Second, nga. sir. Second, kaya, Huwag ka muna pumunta sa malayo. Yes, sir. Dito sa particular uh, yes, kaso na ito. Second reason, ano reason, ang papel mo? Second dito? reason, sir. I was invited... Uh, tinawag po ako, sir, ni uh, Teniente Amirol, sir the proceed area, sir. Kasi sabi niya, uh, sir, yung mga dati nating mga tao, yung mga dati mong tao, sir, sir, nakahuli siya na isang tonelada. Sir, baka naman pwede, pumunta ka dito, sir, para makonggratulate man lang sila. Ngayon, sir, pero hindi pa rin ako pumunta doon, sir. Thirdly, sir, kaya ako, sir, pumunta doon, sir. That, wa, uh, that was 4 p.m., sir, in the afternoon, sir. Matagal na siya na, nahuli si Mayo, sir. More than three hours na, sir. Tumawag po sa akin si Colonel Ibanez. Sabi niya, Glenn, okay lang ba pumunta ka muna dito? Usap tayo. Kasi hindi ko alam yung ginawa ni Sergeant Mayo. Baka madamay ako dito. Kasi nakita niya, sir, yung mga dating mga personnel ko, sir. He thought na alam ko, sir, yung trabaho nila. Hindi nila alam, sir. Naka-join sila sa uh, SOU po, sir. Yun po, sir, yung dahilan, sir. And besides, sir, si Sir Ibanez, sir, sir, classmate ko po, sir, sa ongoing OSEC namin, sir. At, at saka being upper class, sir, kung tinawag tayo, sir, ng mga senior officer, sir, Sir, magre-report magre report tayo, sir. Tinignan ko, sir, yung oras. Malapit lang ako doon uh, sa way, sir. Malapit lang ako doon sa area. Kaninong information yon, Yung operasyon na yon. Sabi, ikaw daw nagbigay na information sir, na yan? No, sir. Sir, andito po si na Sergeant Catarata, Sergeant Tribosora. Kulunan uh, sir, kung sino, sir. Sino? Si, saan ang info galing? Sa good, good afternoon, Your Honors. Kay Glenn Gonzalez, Your Honor. Kasi, pwede ko pa ba bang i-explain, Your Honor? Ito, nasa Cavite po ako, nagmamadali akong pumunta ng Tondo, Manila kasi based sa tawag ni Lieutenant susungko, nahuli na nila yung 990 doon sa WPD Lending. Your Honor, on the record, si Glenn Gonzalez tumawag sa akin ng 2:00 p.m. alas dos ng hapon, alas dos dos, while I was traveling sa Skyway, Your Honor. Sir, nag-usap na po ba kayo ni Colonel Ibañez? Tungo saan? Pagbigyan mo na, sir. Masisira na naman ang PNP at pideg. Ang sabi ko sa kanya, nagalit ako. Di mo ba alam, Glenn, gaano karami ang siyabo na nakuha? Oo, oh, al alam ko. Trabaho namin yun. Binabaan ko siya, Your Honor, ng telepono. Pagbaba ako ng tirino. Oras, Your Honor, 3.07. Pumawag uli siya sa akin. Tumat, nagtanong uli siya ng ganun. Sir, nag-usap na ba kayo ni Colonel Ibanez? Pagbigyan mo na, sir, inulit niya yon Your Honor. Natrabaho nila yung nakuha doon sa WPD lending. Ang pinagtatako kay, kay Glenn, na wala daw palo, Your Honor, dagdagan ko lang. Andun si Colonel Ibanez, last hearing, sinabi niya, na may sinabi si Juden Francisco, kaharap siya, sinabi ni Gonzalo, ay ni... Ibanez ito doon sa House of Representative na may 700 kilos pa na tinatago si Juden Francisco. That's the very reason, Your Honor, nag-tactical, uh, nag-strategize kami para planuhin yung operation sa Pasig. Hindi, totoo na hindi alam ni Gonzales na wala daw follow-up. Si mismo, si Colonel Gun Ebanes na mismo nagsabi na may 700 kilos pa sa Pasig a certain Juden Francisco. So, ito si Glenn. Sobrang namang nagsisinungaling. Magaling siya magsalita. Pero masyado siyang nag tinatahi-tahi niya ang kwento eh. Bakit hindi niya sabihin na tumawag siya sa akin nung nasa Skyway ako? Na nag-usap na ba kayo ni Sir Dale? Tumawag ka sa kanya? Sir, uh, ganito po yan, sir. Sir, 2 p uh, 2 p. sir. pm uh, yes, sir. Yes sir. Answer... yes, sir. Yes, sir. Tumawag po ako sa kanya, sir. Tumawag ka? Yes, sir. Oh. Uh, nung uh, before ko siya tawagan sir tinawagan ko sir si Juan sir si si Sir Ibanez sabi ko kasi sir na inform ako sir ni Tenyente Amiral sir na may nahuli siyang tao sir ah, sir, sabi ko dahil classmate ko siya sa Sausek tinawagan ko siya sir sabi ko sir sir may trabaho ba kayo sir nahuli yata sir ng tao mo dalawang kilo daw sir ano bang nangyari ayun nga sir ininform niya sa akin sir na alam niya na ang sabi niya sa akin sir uh, baka pwede tawa kausapin nga si Juan si Sir Mulonan yun, sir. Kaya kinausap ko lang, sir. Yun lang, sir. Wala akong sinabi siya na... Anong sinabi mo, sir? Walang ganun, sir. Tapos, sir, 307, sir, na yung tumawag ako, sir, nag-follow up ako, sir, totoo yun, sir. Nag-follow up ako kung ano nangyari, sir. Siya sir ang nag-inform sa akin, sir. Na, eh, okay, tumawag ka sa kanya? Yes, sir. Yes, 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 yes. sir. So, sinabi mo raw na pagbigyan mo na si Ibanez... Negative, sir. Dahil kawawa naman yung PNP, kawawa ang pidig, masisira ang, ang ko, ang, ang gusto niya siguro sabihin, sir, na kausapin niya, sir, si Sir Ibanez. Yun yun, sir. Pero yung pagbigyan siya, sir, anong pagbibigyan niya, sir? Wala akong sinasabi sa... Sinas. So, anong, anong purpose? Bakit mo siya tinawagan? Sa nakiusap, sir, si Sir Ibanez, sir. Na ano? Na kausapin ko si Sir Ibanez, eh, mag-usap sila, sir. sir. O, yun nga ano pala, eh. Kinumpay mo na, sir. Bakit mag-usap ka ni Ibanez? mag-usap sila, sir. Na mag-usap sila, sir. O so, pagbigyan, di ba sabi mo, pagbigyan mo, sir, kausapin mo si Ibanez. O sila, sila sir, mag-usap, sir. Eh. So, ano mong ibig sabihin noon, ulunan? Sinasabi niya, sir, na pagbigyan ko na si Carol Banyes, kasi tao niya si Mayo, sir, eh. Nagalit ako sa kanya, sir. Binabango talaga siya ng telepono. May... What do you mean by pagbigyan? Dahil si Mayo, sir, tao ni Ibanyes, alam ni Ibanyes, madadamay siya dito. Parang inaabugaduhan ni Glenn Gonzales si Ibanyes, sir, na pagbigyan. Siguro, sir, yung pagkakahuli kay Mayo, sir. Kaya nagalit ako sa kanya, binabaan ko siya ng telepono. Alam mo ba, Glenn, gaano karaming siya buong nakuha? Oo oh, sir, trabaho namin yun. Yun ang eksaktong sinabi niya sa akin. Trabaho namin yun. Yes sir, kasi IFLD ang may hawak talaga ng informant yan, Your Honor. IFLD sila dati. At sila Sardian Katarata, dati niya mga tao sa IFLD, Your Honor. So ito nga, isitil muna natin yung source of information. IFLD. Yes, Your Honor. Bisa sinabi sa akin, Lieutenant. IFLD. Sino mga IFLD to. Ikaw ang chief ng IFLD ngayon. Portera. Yes, Your Honor. Uh, <clears throat> Kanino galing ang informasyon? Bakit kayo nag-conduct ng operasyon? Actually, sir, ang information na yan, eh, hindi nang galing sa IFLD kasi wala naman po akong nare-receive na information tungkol doon. Ano, ano, binabanggit... ano ba ito? Sandali, ha? Puta. Ano, Nag-operate kayo na walang... Wala, source ng information na. Hindi, kasi, sir, sinasabi ko. Wala na na kayo. Sinasabi po kasi sa IFLD mag galing, ka sir. Mag-uot ka muna. Yes, sir. Please stand up, sir, and raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation, sir? Yes, sir. Thank you, sir. Sige. Kayo ang source ng information that led to the discovery of one ton of shabu na hawak ni Mayo. Sabi ni... Kenel Olunan, siya ang operating, uh, siya ang chief ng uh, 4 a Sila ang nag-operate. Ang information galing sa inyo. Ano ngayon? Sinasabi sila nila, sir, na IFLD galing. Dahil nga sila, Sergeant Rebusura, sir, ay I believe na sila yung pinagmulan ng information. Which is hindi naman po nila diniklare sa amin na mayroon silang informant na ganun. Kaya nababanggit po nila na IFLD. Ngayon, nung, nung kinausap ko po yan si Rebusura, kung kanino yung information nang galing, binabanggit naman niya na ang asset daw talaga ay nasa 4A. So, yun din, sir. Puzzle din ako doon. Kaya, ang ginagawa ko... Ayaw. Alam mo, ikukulong ko kayong lahat dyan sa baba ngayon, ha? Puro kayo kasinungalingan. E, so, ikukuntip ko kayong lahat. Akala ninyo? Pupunuin ko yung kulungan dyan sa silong ngayon. Ulunan. Sabi naman ngayon ni sa inyo galing ang impormasyon. Your honor, uh, alas 10 ng umaga, nag-text sa akin si Susungko. Sir, may trabaho po kami. Sab ang tanong ko sa kanya, andito pa 'yon, your honor, yung chat niya sa akin. Kaninong trabaho 'yan? Ang ta ang sagot niya lang sa akin ni Lieutenant Susungko, IFLD, sir. Mayroon po akong record, your honor. Susungko? Yes sir. Ano Susungko? sir. Oh, tanggalin mo yung mas mo. Ano? Ay ah, yes, sir, yung information. Tanggalin yung sa IFLD sir sa team ni ano you know, Sergeant Rebusora sir. Rebusora. Na contempt na kita last time ha. Kinulong na kita sa baba. Baka gusto mong bumalik sa baba magsinungaling ka pa ngayon. Saan Wait, galing yung malaman nyo? Po? IFLG. Ano, ano, yung, ano yung IFLG? Intelligence and Foreign Liaisons Division. Okay. Intelligence and Foreign Liaisons Division. Go ahead. Hello. Dibusura. Um, well, good Honors ah uh, hindi po galing sa amin yung information, Your Honor. May sarili po kaming uh, casing and surveillance that time, Your Honor. May sarili po kaming ano, uh, uh, casing, Your Honor, na pre-ops. Kaya nga, kaya nga. So sa, sa inyo galing lahat ng operasyon na ito? Hindi po, Your Honor. Sa SOU4 po, Your Honor. May sarili po silang asset. Nahuli na lang si Mayo na mayroong isang tunila ng Cebu na walang impormasyon na pinanggalingan yung operasyon ninyo. Ano ito? Domingo. Sa ano to? Ito lang malawakang ang cover up na sinasabi ni Senator Bong ito. Nga uh, iko pati source ng information ko cover up niyo. Kanino? Uh, Mr. Sir, honors, ang nagpapagulo talaga dito si Lieutenant Colonel Gonzales. Si ayon yung aminin na sa kanya yung information. Ayon yung aminin na mga bata niya dati si Ribosora at saka si ikatarata At uh, yung binabanggit ni ni 4A, kaya Ulunan na IAPL legaling yung information, is that because assigned po yung dalawa, na bata niya, si Ribosura at saka si... Oh, okay, ito. Ganito. Sa Simplify natin. Kayo nag-operate. 4A, di ba? <clears throat> Bakit nga kayo nag-operate? Ulunan. Kayo operator dito eh. Kayo ang nakahuli. Bakit kayo nag-operate? October 8, Your Honor, at uh, 10 o'clock in the morning, nag-chat sa akin si Lieutenant Susongko. Sir, may trabaho po kami. Si Susongko is under you? Yes, Your Honor. One of my team leaders. Or Eka. Yes, Your Honor. Oh, tapos? Sabi ko, kaninong trabaho yan? At sino ang mga kasama mo? For A, eh, Your Honor, at IFLD. Kaninong trabaho yan? Pag ibig sabihin, kaninong trabaho, Your Honor, yung asset, yung alpha. <laughs> IFLD. Sabi niya sa akin, IFLD. Sabi ko, sige, uh, you prepare uh, necessary documents, yung mga pre-ops, territorial coordination. So, lumakad sila, susungkor Your Honor. 12.52, nag-text uh, siya sa akin, positive na huli nila si Mayo, Your Honor. Based doon sa report niya sa akin, Your Honor, kasi hindi naman ako kasama. Okay, okay, andali. Ribusura. Katarata. Sino pa yung nakita sa CCTV na naghahakot na siya po? Pero meron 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 tayong video. Si Ribosura, Katarata. Kasama, sir, si uh, Patrolman Kalaw. Uh, Kalaw. Uh, Ribosura. Saan ka-assign? Saka, Saka susuhan sir. IFLD, Your Honor. IFLD. Katarata. Saan ka-assign? IFLD, Your Honor. Oh, IFLD. Anong papel niyo sa operasyon ng Region 4A? Bakit kasama kayo doon? Operasyon mo kaya ito na ni Susungko? ng Puray. Eh. Bakit nandoon kayo? Sige nga. Your Honor, uh, may separate po kami ng casing surveillance from Cavite, Your Honor, and NCR. And it was a usual practice, Your Honor, that during po ng ano, mga, mga apprehension, Your Honor, uh, pupunta po yung representative ng its unit, Your Honor, uh, as joint operative, Your Honor, dun sa operation. In fact, Your Honor, kasama po, may PDA din po tayo dun, may custom, Your Honor, na uh, nagpunta po sa area. Sinama ba niyo talaga ito sa operation Itong taga IPLD? Uh, your Honor, they are part of the operation. They are part of the operation? Yes, Your Honor. Why? Sir, sa kanila galing yung informant and the information. <laughs> Andito naman paikot tayo. Paikot-ikot tayo nito ngayon. Tapos kayo, ayaw nyo sabihin. Kaya nga, Region 4A ang operative. Sa inyo galing ang information. Kaya kasama kayo sa lakad na yun. So saan galing ang information nyo? Your Honor, uh, I vehemently deny, Your Honor. In fact, uh, that they have their own affida affidavit of arrest, Your Honor, na nakausap nila po yung informant, Your Honor, prior po sa operation. I don't know, Your Honor, sa SOU for Your Honor. Ikaw, nakausap mo yung informant? No, Your Honor. Oh, saan nagaling yung informasyon na ito? Sa AFLD, Your Honor. Sino? Particular sa AFLD? Sino? Ah, uh, sir, the team of ano, Rebusora, Your Honor. Ha? Team of Rebusora, Your Honor. Sino-sino? Rebusora, Your Honor. Rebusora? Sa inyo galing ang permission. Um, so songko, Your yung to sa team ko yung honor. Ha? Nag- uh, refer niya so, so honor, sa team ko, hindi po sa akin yung honor. At aside from that yung honor, uh, may executive, uh, may in po silang affidavit of arrest yung honor na prior po doon sa operation, operation yung honor, pa nila yung uh, veracity ng facts na binibigay ng informant yung honor prior po doon sa bybas. So totoo yan? Yes, Your Honor. O, sino ngayon ng Sino yung informant na binibirify mo? Sir, yung, so, yung information, sir, galing po sa IFLD, <laughs> sa team ng IFLD. So, binalidate lang namin yung information na uh, which turned out na positive, sir. Ah, lahat kayo ito, ipakulong ko sa baba. Nak ng baka. Nagko-cover up kayong lahat. Ha? Sobrang cover up ninyo. Claro. Walang walang maniniwala sa sinasabi ninyo. Nagtutulakan kayo. Uh, Mr. Chairman. Yes, uh, guide uh, Senator Bong Revilla. Yeah, kay kay General Domingo sa sa mga nangyayari na na ngayon ano. Kasi ako, I'm sure sigurado may nagsisinungaling dito, eh. talagang ubod ng sinungaling. At demonyo ang talaga tong ginagawa na to ako sino man kayo, no? Pero kung sino man matinusa inyo, 'yun ang kawawa eh iba Meron siguro ilan dito nagsasabi ng totoo. Pero ngayon lumalabas sinungaling kay lahat. General Domingo, ano nakikita mo kung kung mayroon ka mang babaguhin sa report na sinabmit mo? Ano yung puwede mong baguhin? Para maliwanagan lahat. Yung katulad ng sinabi sayo ni ni, ni Senator Bato. From your heart alam mo, deep inside you, may malaki o higanting uh, demonyo na nasa likod nito. Meron ka ba ng lakas ng loob para sabihin ito? Go ahead, General. Yes, Mr. Chair, Your Honor. Uh, kung may babaguhin man ako sa report ko na nasubmit ko previously, ay yung isasama na itong... Uh, involved talaga sa pilgrimage na nangyari bago ako dumating. Sino-sino yan? Andito po si Lieutenant Susongko, nandiyan si Sergeant Tribusora at Taratan, ng his team from I IAPLD, Ironos. Bali sa IAPLD, I think anim, anim na members ng IAPLD, Ironos. Is it possible na baguhin pa rin yung report? Well, uh, wala masama pag magsasabi ka ng totoo. Magsasabi ka ng totoo. Oh, ka. You know, cover up, nagkamali ka. yung cover-up, nagkamali ka. Inamin ka. mo. Siguro kung, mag kung ka man ng violation, lesser penalty, but sinabi mo yung totoo. Di ba? What, what, is the, what is the penalty of perjury? That's a billable offense, di ba? O, oh, bakit ka matakot ma-perjure? Kung nagsasabi ka naman ng totoo, kinukorek mo yung sarili mo. For the sake of truth. O oh, sabihin mo, totoo. Bakit gano'n? Pero, again, hindi pa rin tapos dito. Kayong dalawa, rebusura katarata. Akala ninyo, nag-enjoy kayo sa pagkukulong doon sa baba dahil okay-okay lang sa inyo ko kayo. Pero naman, huwag nyo isipin na magsabi kayo ng totoo dahil takot kayong ma-excite and contempt. Ako'y nakiusap sa inyo. Magsabi kayo ng totoo bilang isang Pilipino, may mga anak rin kayo na pwedeng mabiktima ng droga na ito kapag ayaw yung sabihin na totoo. Ngayon, nagkukubir kayo. Klaro eh. Klaro kaya. Klarong, klaro klaro. Nagkukubir kayo. Kayo ang source ng information. Ngayon, ayaw niyo yung sabihin kung kanino galing. Bakit matakot kayo kung sabihin niyo galing kay Glenn Gonzalez yung information? Kung talagang galing sa kanya at ginamit kayo, ay EPLD man kaya. O, oh, sa inyo galing. Sabi ng boss niyo, Portira, sabi mo ang information galing sa kanilang dalawa. Ayun, ang pagkakabanggit ko po kanina, <clears throat> sinasabi ni so 4A ng information po ay galing sa EPLD sa team ni Ribusura. Ang binabanggit naman po ni Ribusura, eh, yung information yung informant eh galing sa IP, eh, sa uh, SOE 4A yun ang sinasabi niya sir kaya yun din sir yung uh, tinatanong ko sa kanila bakit hindi kayo nagre-report di kayo nagde-declare ng mga information na yan o ng mga asset ninyo dito sa opisina yun sir Ala, talagang nare-reinforce yung theory ng uh, cover up eh kayo kayo nagko-cover up And for that matter, pagsisisi kayo nito, ayaw nyo palabasin ang katotohanan? Tingnan natin. Tingnan natin. Papasite in po kayo lahat ngayon. Kung... Uh, Mr. Chair. Bigyan ko kayo ng... Sige, go ahead. Sen. Siguro, alam nyo, itong ginagawa natin, gusto natin iayos ang institution. Masyadong na-damage ang imahe ng uh, PNP. Nasa kamay nyo ngayon yan. Ang ikalilinis nito. Pero kung talagang paninindigan nyo yung pagsisinungaling ninyo, eh, wala tayong magagawa dyan. Pero siguradong hihimas kayo ng rehas. At kung sino man yung nasa likuran nito, eh, I'm sure by this time, eh, lumalabas na rin yung kulay niyan. No? Yeah, Mr. Chair. I would like to remind you, ah, Rebusura and Katarata, that your uh, contempt order is still in effect. Hindi pa namin yan nalip, yung contempt order niyo. Tinurn-over ko lang kayo sa, kwan, sa sa custody ng PNP para masagot ninyo yung mga tanong doon sa investigasyon ng isITG uh, SITG. Pero still, uh, pa rin yung contempt order ninyo. Pag ngayon, magsinungaling pa rin kayo, double contempt na naman kayo. Alam naman, lalabas na lang yung isang tuniladang siyabo na walang informant. Ulunan? Your Honor, based sa sinabi ni Susungko sa IFLD ng galing yung informant. At mayroong text message din sa akin si Glenn Gonzalez, Your Honor. September 27, Sir, may trabaho po ang tropa. Pakimonitor na lang. So, kanilang galing ang informant dito, Your Honor. Mayroong information sa akin na binigay si Glenn na may trabaho ang tropa. So, tuloy-tuloy po yon hanggang mahuling nga noong October 8. So, napakalinaw naman dito. During uh, pursuing din dito sa Senate, Your Honor, inadmit na rin nila na ang informant through Colonel Portera na IFLD, Your Honor, ang informant. Wala po kaming trabahong malaki, Your Honor. Wala po kaming ganong kalalaking trabaho. So, hindi po sa amin galing ang informant, Your Honor. Gonzales. Yes, sir. Alam ko bayro ka interest talaga dito sa kaso na ito eh. Diyan lang doon ka nga tumawag ka pa kay Port, kay Ulunan na mag-usap sila ni Banyes. May papel ka dito. Yes, Your Honor. Information ito galing, sir. Information to galing sa inamin mo nga kanina na ituloy-tuloy ninyo yung trabaho. Nag-usap kayo ni Domingo na tuloy-tuloy mo yung trabaho mo na hindi pa natapos. So ibig sabihin itong uh, isang tunila ng sabuna ito kasama pa ito sa Unfinished business mo na itutuloy mong trabaho sir uh, tapos hindi deny mo na sa nang galing yung information sir yung information sir na yan sir that that one sir hindi ko po alam sir Sa uh, sir nakapagbigay din po ako sa na isang trabaho sir pero hindi sir yung trabaho na yan sir sir ganito yan sir uh, i was informed by lieutenant Amirol, sir siya, sir, ang nag-inform sa akin, sir, na... Sir, actually, sir, mayroon kaming mga Viber messages din, sir. Siya ang nag-inform sa akin, sir, na mayroon nga daw tinatrabaho, sir, uh, si na Sergeant uh, Ribosora, sir. Uh, actually, sir, ang team leader ni, sa, nila, sir, eh, is si, equal, sir, eh, Si Sergeant Mananghaya, sir, eh. Yung babae, sir. Siguro, sir, mas maganda. Saan na si Mananghaya? Siya, sir, ang magsalita, sir. mananghaya? yun, <coughs> uh, sir? Mananghaya at si... Lieutenant Amirol, sir. Amirol, Lieutenant Amirol. sir, told me, sir, na uh, nag-join nga, sir, yung kwan, sir, yung team, sir, ni na Mananghaya, sir, yung supposed to be hawak, sir, ni, ni Lieutenant Amirol, sir, kina Sergeant, uh, kina Lieutenant uh, Captain Susongko, sir. As I said, sir, hindi ko alam, sir, yung galit ni Captain Susongko sa akin, sir, dahil nirelieve ko siya, sir, nung time ko, sir, na SOU ncr CR po ako, sir. Nung nilipat ko po siya, doon sa SOU 4A. Yun po, sir. Uh, nag, nag, na, naalarma lang ako, sir. Kaya ako nag-text kay, kay Sir Olonan, sir. Uh, nag-text po ako sa kanya, sir. Actually, sir, uh, kompleto po ako sir, sa records din, sir. ang uh, sinabi ko sa kanya, sir. Uh, sir, okay lang po. Alam po, mo, babasahin ko na lang po Ang sarili, tingin ko sa inyo ngayon lahat, no? Kinig ka. Puro kayo walang bayag. Paprangkahin ko kayo. Oro kayo walang bayag umamin sa katotohanan. Ano, ano ba yung sabihin niyo totoo kung kanino nagaling ang information na yan? Bakit? Yung source of information ba yan? Ikakamatay ninyo kung kayo magsabi? Sabihin niyo kung sino yung siga na yan na sindikato. At ako mismo ang atake niyan. Atakin ko kung sino yan. Kinatakutan niyo. Kaya ayaw niyo magsabi ngayon dahil takot kayo sa isang malaking sindikato. Sabihin niyo, kami ni Sito Rubong kami ni Sito Rubin Padilla. kami ang aatake niyan. Mga naman kami. Hindi kami makakasuhan ng IAS nito. Hindi kami makakasuhan ng Napolcom. Mga sibilyan kami. Kami ang aatake niyan. Sabihin niyo kung sino yan. Masyado kayong walang bayag. Ayaw niyo sabihin ang, ang totoo. Mananghaya. Where is mananghaya? Ito isa. Sino ito? Lieutenant? Lieutenant Amirol, Your Honor. Amirol? Yes, Your Honor. Okay, mag-out mag mo muna kayo. ah, uh, maaari pong tumayo po kayong dalawa. Pakitaas po ang kanang kamay. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation? Thank you. Please take your seats. Manangaya, you are the team leader of Ribusura and... And Catarata, Your Honor. Katarata. Yes, Your Honor. According to isoyo 4A, ang information ang gagaling sa team mo. Ah, uh, ah, uh, to tell you the truth, sir, ito na po, sir. Ah, uh, information, sir, galing sa IFLD. Only the information. And ang uh, nag-build up sa trabaho is SOU 4. Sa katunayan, sir. Uh, so, anong information na ibig mong sabihin na nagagaling sa inyo? ah uh, information regarding sa... Sa... Huwag, huwag ka mag -invento. Please be definite with your answer. No, sir. Sabihin mo. Hindi Tututu. po ako mag nag sir. Sige. Okay. Anong information galing sa team mo na nag-lead to that operation being conducted by Isoyo 4A? Anong information? Uh, regarding po regarding po sa isang informant sir na ito po hindi ba sir. Hindi ano? po bias 'yung nangyari, sir. Sige Only hai. the informant sir. Ang IFLD po sir, ah uh, gabi pa lang sir, may gabi 12, tuwing gabi sir, may nagpapaalam sir ako to ah uh, PLT Emerald, sir, na may trabaho kami. Which is hindi naman doon talaga trabaho sir namin kasi sir, 'yung trabaho sir na 'yon Dalawa po kasi tinatrabaho namin. Isang kabite at ito yung isa. Yung hindi po kasi namin kaya is walo lang po kami. So ibinigay na po namin sa kanila lahat ng information tungkol dito po kay Sergeant Mayo. Pero si Mayo po is uh, ko po at hindi po namin alam na si Mayo po yun. And then, uh, nung time po na yon mga, mga 12 o'clock ng mga 10 to 11, is nasundan na po nila yung sasakyan ni Mayo, which galing sa Santol. Nasundan po nila yung sasakyan galing sa Santol, sinundan po nila. And then nakita po nila na doon po sa may parting Abad Santos, nung nakita po nila, may habit-bit na po si Mayo na dal paper bag, isang paper bag po, Nung pagbibit ni Mayo sa paper bag, uh, sinundan na rin po nila hanggang sa nakuha po. Uh, nakuha po sa Bandang Bangbang. -bang. Bandang Bangbang -bang po. Bangbang? Bang. Manila. Manila po. Manila. Sige. Mga alas. Mga. Alauna po. Kasi may radyo po kasi. May radyo na rin po kasi ginagamit po noon. Uh, bandang Bangbang -bang sa may Santa Cruz. Basta sa po doon sa Bay Santa Cruz. So, anong nakuha po nila si Mayo, medyo ah uh, para in-interview po nila. Uh, kasi tumatawag po ako at nagpapaalam din po. Pag, nung nakuha si Mayo, tumawag po kami kay Lieutenant Amirol na may nahuli. May nahuli po dalawang kilo. At ang sabi, uh, si ano, PSSG, uh, Rodolfo Mayo Jr. daw siya. Yun, tinawag ko na po kay Amirol. Si Sir Amirol po, tinawag na po kay Sir Gonzales. Na may huli nga po. Yun yung po yung pagtawag ni Sir Amirol. Si kay Sir, kay Sir bakit ka tumatawag kay Gonzales na hindi naman siya kasama sa chain of command mo? Anong bang unit mo? IFLD, Your Honor. IFLD. Hindi naman siya sa IFLD assigned. QCPD na siya assigned. Bakit ka Tumatawag sa kanya. Yes, Your Honor. Uh, Sir, Your Honor, uh, pabulanan ko lang yung sinabi ni Colonel Gonzales. May arrangement po kasi si Colonel Gonzales at si, si Colonel Portera. Actually po, nag -report po kay General Domingo. sa like, arrangement, Colonel Gonzales at... Colonel Portera. Your Colonel Honor. Portera. Yes, Your Honor. Ano yung arrangement na yan? Ah, yung arrangement, Your Honor. Noong panahon pa po ni General Peralta, uh, kami po yung mga tao ni Colonel Gonzales sa IPL-11 na naiwan niya. Nung pumunta na ho siya ng QCPD. So, nakiusap po si General Peralta kay Colonel Gonzales na ituloy niya yung mga trabaho niya na naiwan sa FLD, Kaya po, nagkaroon po ng arrangement na correcta po kami magre-report kay Colonel uh, Gonzales. Uh, si Colonel Portera po, sila na lang po dalawa ni Colonel Gonzales ang nag-uusap, Your Honor. So, yung trabaho na yon, itong siya bola ito, Kasama pa ito sa trabaho ni Gonzales? Uh, your Honor, hindi po Your Honor, actually Your Honor. Ibang ibang informant po yan, Your Honor. Labas po yan sa informant ni Colonel Gonzales, Your Honor. Okay. Balikan kita mo ng haya. What particular information binigay mo sa 4A para sila ay lumakad? Ah, uh, your, Honor, hindi po ako yung, hindi po ako yung nagbibigay na impor, sa kanya. Sila, sila si Larry Busora po kasi sila po yung nagkakatawagan din po. Si so, Busora, anong particular information binigay mo sa 4A? Uh, your honor, may anging uh, ang uh, uh, information po niyan your honor na may proliferation proliferation po ng drugs sa uh, sa Manila. Na which is may trabaho na po sila susungko ko sa Kapitan ko sa Manila, your honor. In fact, may alpa na po sila para doon. Siguro Your honor yung information na binibigay namin ano uh, na na build up nila ng maayos your honor kasi Ayun may nga, casing ano kami yung information will you be definite kung anong information sinir mo sa kanila para magtrabaho sila your honor At... kasi nung, nung nasa Cavite kami while conducting casing surveillance uh, natigil po yung sinosurveillance namin kasi may huli nga po sa Pampanga So yung Chinese na sa Cavite sa Pampanga, baka nag-join, magkakilala sila. So na-cut off po yung binabantayan namin doon, hindi po gumalaw. Pero yung information na sabi nung alpha namin, sir, uh, ang ano, ang sabi ni ko ang ang sabi uh, sa Maynila daw kukuha, which is nandoon sila sa Sosongko, baka ito yon makain sa inyo. Kaya sir, uh, since nandoon na siya, naka-build up na siya nung inform uh, location tsaka yung case bill up nila, medyo malapit na sila, kaya nagkasal sila ng bypass of operation, uh, Your Honor. Yes, go ahead. Mr. Yes. Yes, uh, Nakipag-coordinate ba kayo sa PIDEA before the operation? Alam ba ng PIDEA to? PIDEA? Alam? Recorded. So, hindi ba sinabi sa ng, sa, ng PNP sa PIDEA na may, kung sino yung kanilang informant? Ano pangalan nung... State your name please. I am uh, the Director General of uh, PIDEA, yes, sir. I'm am uh, Moro Lazo. Okay. okay. Uh, so, nakipag-coordinate po sila sa inyo? Yes, sir. Uh, they just apply for a uh, pre-ops. Okay. A pre -operation. so, yun po yung, yung proseso na yes. every before the operation, right? Yes, Your Honor. So, uh, ano po naging papel nyo nung in-operate na, na, ito, nung pinasok na nila yung, ano, yung subject? No, sir. Uh, we, we PIDEA just took note of the operations and uh, we never participated in the conduct of the operations. So, but was, you're supposed to be part of the operation? No, you no you're Coordinate lang. Yes, so, That's it. The law requires that uh, all uh, drug operations should be reported or coordinated with PIDEA, Your Honor. Reported lang? Or coordinated? Yes, Your Honor. Not necessarily samanang. Sama na physically gano'n? yes your honor okay so alam niyo so wala po silang binibigay sa inyo na kung sino yung nagbigay ng info sa kanila or anything only details of the report your honor like uh, like uh, it's a buybust operation it uh, specifies a general area of the city of manila those details only your honor so Okay, Mr. Chair. Thank you, Mr. Uh, Mr. Bongrevella. Susungko. Ito yung pre-ops report, ha, na pinirmahan mo at pinirmahan ni Colonel Olonan. Summary of information. Information from Confidential Informant disclosed that AKA Mario, Filipino-Chinese, and cohorts are allegedly involved in selling and distribution of illegal drugs in Region 4A. in CR and nearby provinces. In this regard, this unit will conduct anti-illegal drug operation by-by against the above-named person and their cohorts. Termado nyo ito, Susongko. Jonathan, ang uh, opera ang team nito, susungko, Bayeta, Bugarin, Gular, Kalau, Carolino. Ngayon, during the previous hearing, sinabi mo ito ha, susungko, na ikaw ang nag-handle ng informant during the operation. Sinabi mo ito, last hearing? Yes, Sir Honor. Okay. So, sino yung informant na yon na in-handle mo? Sir, yung informant na is merely the information come from the IFLD, Your Honor. mo ako. Informant, tao yan eh. Tapos gawin mong information. Yes, Your Honor. Kasama po sa ano, IFLD. Yung informant, Your Honor. Sino yun? Uh, sir, hindi po na ano yung pangalan, sir. Eh. Info, ano yan eh. Hindi naman po ako ang ano during that time, ako lang nag-handle, si Your Honor. During that particular... Ako nag-handle lang informant. Sabi yes, ko. Your Honor. That particular information, Your Honor. That particular information? Informant. Ay, that particular operation, Your Honor. Yung po oh. yung sabi ko the last time na... Oh, sabi mo, ikaw nga may, nag-handle ng uh, informant. During that particular information. During that particular yes, yes, Your information. Your uh, that Ay, oh, operation, information. Your Honor. Oh. So kung hinandle mo, ilalala mo ano uh, no sir, eh, informant nga po galing IFLD. Ako lang na po nag-handle. Ah, nga, kilala mo yung tao. Eh. Okay? Paano mo ma-handle kung hindi mo nakita? Sorry. Ano po kasi sir, eh, uh, ano eh. sino? Tawag-tawag lang yung ano talaga eh, yung information na inaano sir eh. Tawag-tawag? Yes sir, ano. So sino yung tumatawag sa'yo? Sir, sino tumatawag sa iyo? Yung informant nga po ng IFN. Sino nga informant na 'yon? Hindi po ano yung na? ab. Babatuhin kita nitong microphone na ito, ha? No. Bukulukuhin. Sa totoo lang, sir, hindi ha? talaga yung pangalan sir hindi naman kasi ka, ano yung informant, sir. Eh? Ha? Yung informant sir eh, based on the tawag lang o oh, Galito, galito magbibigayan, galito ganyan. Kung ngayon, kung na talong ka sa kumunoy ng impormant na yun. hindi mo kilala, tatalon ka lang rin. Ah, uh, no, Your Honor. O, huwag mo kulukoy na eh. hindi mo kilala yung Sir, hindi ko po kilala talaga yung impormant. Magkapatawa-tawa dyan. Kitang-kita no, ka na ikaw nag-supervise doon sa pagnanakaw ng mga siyabo. Ha, nandoon ka. Kitang-kita ka sa CCTV. Ikaw, nandoon ka. Habang naghakot yan, kata yung katarata, yung ribusura ng siyabo, kinakarga sa sakyan, nandoon ka. Nakatayo ka, kinakita kita sa CCTV. Ngayon, may gal ka pa napatawa-tawa ka dito. Akala mo? I'm sorry, yo Sino 'yung informant yun? Sir, hindi nga po talaga. Ay po, sang pangalan oran. ng informant sir. Wala naman po talaga akong maibigay sir, dahil hindi ko naman po talaga kilala ang informant. Pero kausap mo. Yes, sir, kausap ko, oh, sir. Tawag -taw, na, magtiwala mo yung buhay ng operatives mo sa isang informant na hindi mo kilala? Sir, yung nagbigay ng informant, sino ako tiwala? Ha? Titiwala naman po ako. O so, sino ang nagbigay? IFLD, Your Honor. Sino sa IFLD? Particular? ah uh, dati mo ano, pa no, Rebusora, Your Honor. Rebusora? Huwag ka Rebusora. Akala mo ba ako, na high blood ako dito? Your Honor, um, I'm sorry, Your Honor, pero yung information po your honor uh, nire-reveal lang po kasi yung I am not talking about the information I'm talking about the informant no, sa ikaw we, ang nagbigay ng informant ni no I have nothing to do with the so informant your honor ko. hindi po your honor kasi kung ka informant your honor namin amin na lang your honor hindi po namin pwede ipagkatiwala sa iba yun your honor who is, who is telling the truth? ikukulong ko na kayong lahat dito ngayon eh Your Honor, if you will see the records of the 4A, sir, the SOU 4A, wala naman po kaming trabahong malaki. Sir, kaya with that information, imposible naman po manggaling sa amin. Your Honor. Nung kinukuha yung ano, Mr. Chair, nung kinukuha yung anong ginagawa mo, bakit ka nandun? Nung may nawala, yung nawala yung mga shabu, yung sinasabi ni, ni Senator Bato. Ay, ano ginagawa mo doon? Hindi ko po... Oh, Nakita ka ano, rin sa video eh. Hindi ko pa po nakikita yung video, Your Honor. Oh, hindi po nakikita yung video. Ay, oh, it's all over the... <laughs> Wala naman po pang pinapakita sa akin, ni Ronald. Nandun siya, Senator Bato? Andun! Kita-kita, doon. Kita-kita. Hindi mo nakikita. Eh, Siyempre, unang mong titingnan dyan. Nandun ba ako? Kung ano ka? Di ba? Wala ka namang... Nagpakasinungaling mo naman, oh. Huwag niyo naman kaming gawing gago dito. Sino ba yung sabi mo, nandoon ka nga? Eh, nandoon ka eh. Diba? Sabi mo, you're, do you're, doing your duty. And eh, ngayon, wala ka. Hindi mo alam kung, kung ikaw yun. Nag gago nyo kami eh. The mere fact na sinabi mo last hearing na ikaw may hawak na informant, kan na lukuhin mo ako na hindi mo kilala ang informant? No, sir. Ha? Hindi ko po kayo niloloko, sir. Ha? Hindi ko po talaga kilala ang informant, sir. Ikaw may hawak, hindi mo kilala. Yes, sir. Ha? Yes, sir. Tapos niniwala ka lang? Yes, sir. Kasi ang information, sir, eh, galing nga po sa ang tao. So, paano mo nakuha yung number ng informant? Nagtatawagan mo kaya kayo. Paano mo nakuha ang number? Sir, binigay nga po ng ano. Sino nagbigay? IFLD, sir. Sino ang IFLD? Ni ano, sir. Ha? Ni Rebusura, your honor. Rebusura? Ikaw nagbigay ng number ng informant? Hindi po totoo yun. No? Wala po akong informant, your na binibigay sa kanila, your honor. Ikuntip mo, ikuntip mo natin itong Susungko na ito. Ha? Para tayong ginagawa mo kung tanga. Hindi ka nahiya. Mga senador itong kausap mo, harap-harapan mo. Dati mo pang CPNP. Tapos gaganunin mo lang. Hindi ka, hindi ka nahiya, ribu, uh, kwan. Susungko. Sir, talagang ano, kung may masasabi ako sa inyo, sir, sinabi ko na. Pero wala po talaga, sir. Eh, sabi mo lang, sir, na hawak mo yung informant. Yes, sir. Oh, Hawak ko po yung informant pero ang ano is puro tawag lang po. Kaya puru tawag ba ano hawak puro tawag lang. Yes sir kasi tapos siya sabi mo bigay ang number ni Rebusura? kasi sir ang trabaho naman po hindi naman po ano eh hindi naman po talaga ano eh sir eh nagkakaroon lang talaga ng ano sa information nagkaka ano sir. Ba

proof na ibigay mo sa akin na si Ribusura ang nagbigay ng number ng informant. Ano? Yeah, may number. Nag-send sa iyo si Ribusura ng number ng informant para makausap mo. Pakita mo sa akin yung, no, yung message na yan. Magkausap lang po kami ni Ribusura. Nagkausap kayo? Yes, sir. Ano? Paano niya binigay ang number? Ah, uh, through sir sa ano? Ha? Personal sir. Verbal. Yes, sir, sir yung number na informant. Binigay sa iyo. Yes, sir honor. Pribusura. Hindi po okay. tutoy yun, honor. Hindi pa nalip yung kontip mo, ha? Maya-maya, payak-iyak ka na naman doon sa baba. Ha? Iyak-iyak na naman sa baba pag ibalik kita sa kulungan doon. Di ba, Mr. Chair, pag uh, may mga ganitong kalaking operations, katulad niya nakakuha o oh, isang toneladang uh, shabu, may reward yan. Di ba? May reward. So, kanino napunta yung reward? Hindi ko po alam, Your Honor. Miski sa akin, natanong din yan, Your Honor eh. Wala rin akong masagot dahil hindi naman po ako personally so, akong... General uh, Domingo, mayroong bang reward? Yes, sir. Uh, the former CHPNP uh, has assured me that... Uh, that what? Has assured me, sir. Okay. Assured that we'll you. Giving, we will be giving reward for uh, informants who so will uh, give us accomplishments. But, this, but in this particular uh, case, sir, Uh, it was full of controversy so hindi daw taiser nagan. Hindi na nagbigay ng uh, reward. Yes, sir. Kaya yeah, Yes. May yeah. sinabi ka kanina na pumunta doon si Gonzales para mag-claim ng reward ng kanyang informant. Yes, sir. Totoo 'yun. Uh, siya po, 'yun po ang sagot niya sa akin, sir. Uh, kaya nandun siya ay Paano nga? Sige nga sabihin mo nga. Sinita ko, sir, bakit nandoon siya sa crime scene na hindi naman... Tinanong mo? Hindi, yes, sir. Tat bakit nandoon siya? Yes, sir. Anong sabi niya? Ang sagot po niya is, uh, sir, yung monetary reward ibigay natin sa ating mga informants. Oh. Informant mo pala, Gonzales. K kiniklaim mo yung uh, monetary reward? Totoo po sir, na sinabi ko po sir kay Gerald Domingo siya na nag-request po ko sa ng monetary reward sir. Uh, kasi sir, uh, noong that time sir, nung umalis muna ako saglit sir nung nag-uusap nag, -usap, nung nag -usap, usap nga sila sir na pakakawalan si Mayo sir. Kinausap ko sila, sila, sir. Actually sir, mayroon akong pictures sir, kung sino yung mga andon. Ngayon sir, nagsabi po si Sergeant Mananghaya at saka si Sergeant Ribosora, sir, paano naman po yung para sa Alpha? yun po sir kaya sabi ko sige uh, actually sir andun, andun po yun sir sa akwan sir sa affidavit ko sir Ang sir, hey, Colonel, sila sa... Sige ko sa affidavit mo. Yes, sir. Director Bong, Yes, sir. Yes, sir. Sige ko sa affidavit mo yung totoo. Sabi yes, sir. Yes, sir. andun din po sa so, so, affidavit ko. So, inaamin mo ngayon na pumunti... Yes, sir. prunta ka ni General Domingo bakit andito ka? At sabi mo, uh, andito doon ka para maibigay yung monetary reward sa informant mo. Sir, hindi po niya ako kinumpronta, sir. Ang ganito po ang nangyari, sir. Sir, anong kinausap ko po sila, sir? Sabi po nila, sir, sir, paano naman, sir, yung reward para sa Alpa? O, oh, sige. ah uh, kasi nakapagbigay naman na dati sa, na, reward si Sir Domingo. Sabi ko, ah uh, sasabihin ko sa kanya yung request ninyo. O, oh, yun nga. Yes, sin sinabihan mo siya na about yes, the sir. reward. Yes, sir. Ikaw, dubulto ka eh. Dinay mo. Tapos ngayon, kinausap mo pala si Domingo about the reward. Dahil yes, sila, sila. Sila, sila nag pero hindi ko alam hindi ko alam sir kung sino ang yun sir. Kung baga sir, naging kwan lang ako sir. Malang haya? Naging emisaryo sinong lang Alpa. ako sir. Sino Alpa alpha yun? Harap mo na si Gonzales. Sino ang Sir, tungkol naman sa Alpa, sir, uh, sa totoo lang sir, hindi ko kilala po yung Alpa. Ang kinuka namin kay sir Gonzales noon, uh, kasi pag tuwing may trabaho, sir, may nagbibigay talaga po ng reward. Okay, sige, klaruhin natin ito wala kayong alpa, gusto ninyo pirahin yung monetary reward. That's that's clear. That's uh, simple. Sige, sabihin mo. Uh, Walang masama kung sabihin na totoo. Your Honor, hindi po. Oh, kung hindi, para kanino mapunta ang pera na hinihingi mo kay Gonzales? Hindi po ako nang hihingi ng pera, Your Honor, kay Sir Glenn Gonzales. Sabi ni Kenel Gonzales na ikaw na namamalob sa kanya about the monetary reward ng alpa niyo. Sir, paano yung alpha namin? Sinabi mo daw. Hindi po ganun yun ang pagkakasabi ko, sir. Ano ang pagkakasabi mo? Ang sinasabi po namin, sir, may monetary reward yan. Okay. Pero hindi po namin sinabi, sir, na para sa alpha. Wala po kaming sinabi. Wala po akong sinabi na para sa alpha yun. Ang sinasabi ko lang po, may monetary reward. Oh, po. So yun nga, para sa inyo. Kasi wala ka kayang alpha. Na mamaloob ka sa kanya ng monetary reward, ibig sabihin, gusto nyo i-claim yung monetary reward. Wala kayong alpha, gusto nyo, so kayo mag-sharing ng pera na yon, yung monetary reward na yon, gagawa Maggagawa kayo ng uh, invisible na alpha para makaklaim lang ng monetary reward. Siyempre dito. Ganito ko, nandito na tayo ngayon. Pagkahain natin. Kasi, uh, yun no, hindi ko po kilala alpha. Kung may monetary reward po, kasi, uh, kasi po sa amin, kami mga operatiba po, Uh, kung community monetary reward, ito po yung ginagamit namin para sa trabaho, Sir. O oh, na nga, yun na nga, yung monetary reward para sa inyo, sa trabaho ninyo. So yan ang ibig sabihin? Yes, Your Honor. Yun Kasi, ang pagkasabi mo kay Gonzalez? Yes, Your Honor. Kasi po lahat po, lahat po sa amin po nang gagaling. Wala pong binibigay opisina para panggasos po namin. Kumbaga lahat ng gasos po sa amin po. So sino ngayon yung kausap ni Ulunan na informant through cellphone daw, tawag-tawag, na galing sa inyo. Yung sinasabi po ni Sir Jojo, ah, uh, totoo po yun. Kasi ang yung alpha po, ang nagbigay lang, nag, hindi po kasi ako kausap eh, ang nagbigay lang po ng uh, description na may sasakyan po, na merong ganitong bibigyan sa Maynila. So yung... Sino? Sino yun? Sino yun? Hindi po kasi ako yung ano lang kausap eh, na dinig ko lang din po sa, sa kanila po. So, kila Rebusora. So binigay lang po ko ano yung sasakyan. Oh, Rebusora. Nilalaglag ka na ng team leader mo. Na sa si inyo nagaling Kaliyo na ang casing surveillance namin is Cavite, Your Honor ah uh, ngayon, uh, since ang sabi sa information or na hindi daw magbibigay yung Cavite kasi nahuli nga sa Pampanga, to begil your honor, ang sabi, sir, may nagbibigay sa Manila, pero sir, ang gaito ang magbibigay niya, ganito ang sasakyan. Yan lang din po yung binibigay namin sa information sa ano, SOU for your honor uh, to come up na mabuo yung kwento nila. Since meron na rin silang kinikasing niyan, your honor, So baka dagdag information na lang. Pero hindi talaga so, tapos may hawak. From your end, wala kang informant. Wala po yun, di ba ako Sariling lakad lang ninyo yun. So Papiti ano yung susunko, ka ni Susunko na may informant na tumatawag sa kanya through cellphone na ikaw nagbigay ng number? Wala po akong binigay yun, Honor. Wala po akong informant yun, Honor. So ikaw nagsinungaling Susunko? No, Your Honor. Ha? No, Your Honor. Akin na yung number ng kuan Number ng informant mo. Akin na. Yung tawagan mo. Your Honor, wala na po yung cell, yung cellphone cell ko na gamit. Katawa-tawa? Akala mo walang senador na pwedeng manuntok dito? ha? No, Your Honor. Ha? Sabi mo, tinatawagan mo. Tapos ngayon, wala kang number. Your Honor, yung cellphone po na ginagamit sa ano is hindi naman... Eto. Ha? Yung cellphone na ginagamit sa trabaho, Your Honor, hindi naman ito yung ginagamit. Wala na, Your Honor. Sen. Rubino Padilla, will you please uh, move for the citing in contempt of uh, Lt. Susunko Sobrang na itong paluloko ginagawa sa atin ito. Naubos ang oras natin dito. Uh, mahal na, Tagapangulo. Sinusundan ko po ang inyong hakbang upang uh, i-contempt ang uh, ating bisita. There is a motion to cite in contempt to Jonathan o Captain Jonathan Susongko. Is there any objection? Hearing none. Lieutenant Susongko is hereby cited in contempt. Sergeant at Arms, you take physical custody of ba? Uh, Police uh, Captain Susungko. Sobrang magsinungaling ito. Tinatawagan mo tapos wala kang number? Ano ba? Ganun na lang ka, ganun ka na lang mangloko sa komite na ito. Sa baba. Permission to leave your honor. Go ahead. Pakainin nyo yan ha. Huwag nyo gutumin yan. One minute break, one minute suspension. It's already <clears throat> 1.40 Ah, uh, kumain na ba kayo? Ah, uh, amlak um sa yung amlak. Um Please, uh, sit, uh, sir. Abababasita, sir. Na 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 ka tik out kana, na. Yes, Mr. Chair. Thank you, thank you, Attorney. Uh, I'm Attorney Matthew David po, the Executive Director of the AMLC. Ah, you're the Executive Director? Thank you for coming. Yes. Ikaw, ikaw mismo pa lang, Executive Director? Yes, uh, Your Honor. Salamat, salamat, uh, Attorney. Will you please uh, educate this committee in line with uh, our uh, cleansing program, no? Yung uh, sasabi natin na uh, uh, kasama na dyan yung lifestyle check about itong mga uh, ano ba ang magiging uh, kailangan ba ng predicate crime bago natin bago niyo pwedeng imbestigahan yung mga uh, offshore uh, bank accounts dito mga uh, gusto nating malalaman na involved dito sa 990 Shabo mess paano ba please uh, walk us through please educate this uh, committee Your honor, part of the mandate of the AMLC is to conduct uh, money laundering investigations. And this money laundering offense, as stated in the Anti Money Laundering Act as amended, has predicate offenses. These are 36 predicate offenses under the AMLA. And one of the predicates, some of the related predicate offenses are corruption. Uh, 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 violation of the Compressive Dangerous Drugs Act, among others, that might be related to it, this investigation, uh, Your Honor. These are just some of the predicate offenses. And if we have established in our uh, financial intelligence uh, gathering and financial investigation that there is indeed the existence of these predicate offenses, we, we can continue the investigation for money laundering and eventually uh, file the necessary charges for money laundering. for freeze order if there are assets involved or bank inquiry if there are bank accounts involved uh, your honor just in case isa dito sa mga official na ito ay pakita ang pangalan sa isang offshore bank account as co-depositor merong ang account holder talaga pangalan ay Chinese tapos nakalagay yung pangalan ni Colonel uh, Juan de la Cruz or General Juan de la Cruz as co-depositor. Uh, kayong expert dito, uh, mapipin down ba natin itong co-depositor? Kasi ako ha, inisip ko rin ha, ito, posible mangyari ito, na ako'y isang malaking uh, Chinese drug syndicate based sa China. Ngayon, i-identify ko itong mga tao dito na involved sa anti-drug operations. Halimbawa, itong, itong uh, director ng PIDIG o team leader ng SOYO in CR. Gusto ko ito implicate sa kaso. Meron akong bank account dito na malaki ang laman, gagawin ko silang co-depositor. Gusto ko masira ang reputasyon nito mga tao na ito. In your experience, pwede bang gawin yan ng isang sindikato? naggawitin ang pangalan ni Senator Ronald Bato de la Rosa as co-depositor nitong bank account na ang may-ari isang Chinese na napakalaki yung pera doon sa account na yon. Kaya bang gawin ito ng isang sindikato? Uh, your Honor, uh, I can, I can uh... give an answer to that, but by stating the process po in the AMLC on how we can gather uh, bank information, particularly in other countries. The process po in the AMLC is that if a law enforcement agency who is involved in the conduct of investigation, particularly po yung, uh, violation of the Dangerous Drugs Act and possibly uh, public officials also involved what the law enforcement agency does is request information from the AMLC Because the AMLC has access we, we we call this the Egmont secured web we can re uh, request foreign jurisdictions for Financial transaction or bank account information of the POIs or subjects po that the law enforcement agency is investigating. We, we do this as part of our function po as FIU. Hence, after investigation and after analysis of those bank accounts that we have uh, gathered through our requests from the different FIUs all over the world, uh, we can analyze whether or not so these dale, are the same if person. I owe, if Ayo, what do you mean, if Ayo? FIUs po are Financial Intelligence Units. Financial uh, Intelligence Units ng ibang bansa? Ng ibang bansa po. Okay, please continue. Uh, uh, ang ginagawa po ng AMLC, nagre-request po kami ng information. For example, sa Financial Intelligence Unit ng iba't ibang bansa, kung meron pong account yung ating mga POIs or subjects doon po sa mga bansa kung saan Financial Intelligence Unit po sila. And then, pagkatapos po mag namin ito, we analyze them, whether or not itong mga tao na may foreign accounts offshore accounts i involve post any of the unlawful activities the predicate offenses in money laundering all 36 of them under the anti-money laundering act as amended Ganun po ginagawa namin. and then after the analysis ang ginagawa po namin, we uh, prepare a financial intelligence report and then we share this financial intelligence report to the law enforcement agency conducting the investigation. this if, is meant uh, for, to assist the investigation of the law enforcement agency. Yeah, if it is not the law enforcement agency. it is the senate committee on public order and dangerous drugs that will request uh, your assistance. are you going to uh, help this committee? Uh, your Honor, uh, with all due respect po, to the committee, uh, on, uh, to this committee, Your Honor, we cannot share this information po, with with the Senate because the Senate is not part po, of the exception on the Anti-Money Laundering Act. Wherein all information po, regarding uh, financial transactions that we gathered are considered post confidential under Section 8A of the Anti-Money Laundering Act as amended, and this provision po, was uh, passed, or this provision was uh, Placed there in the Anti Manual Act in 2021 to consider confidential and strictly confidential or information that we gathered in our investigation, Your Honor. How about if we will use our. our uh, we will use our. Uh, uh, Oversight function over the PNP. And we will require PNP to submit to us pertinent data about these uh, persons of interest. Then the PNP will be the one to request to the AMLAC. Is it possible? Your Honor, I believe the result of the investigation of the PNP can be, can be uh, requested by this committee or by the Senate. But however, if we are the one directly sharing this information to the Senate, we cannot do that po because of the section eight-eight. Yes, uh, yes, I I I understand po. you. You're not through the PNP or through the NBI. That is we will possible. use our oversight function over these law enforcement uh, agencies in order to obtain that uh, kind of document, then they will seek your help. They will seek your help para produce ito. So Pwede ba yan channel na yan? Gagamitin natin? Uh, Your Honor, I'm not an expert on the rules of the Senate but I believe, uh, based on my personal opinion, I, I believe that can be done. This, Thank This you. committee can request information from the uh, PNP or the NBI or other law enforcement agency. Thank you. Basta wala lang tayong ibabayurit na batas. In that spirit of transparency, eh, kailangan natin talaga malaman ito lahat para we can uh, we can make appropriate uh, policy interventions para hindi na ito mangyayari ulit and for all we know for all we know trabaho yan ng sindikato doon malaking drug syndicate doon sa sa China sa Hong Kong o Sanba nakabasa yung uh, international drug syndicate na yan na mag-open sila ng account gagawin ko depositor itong mga tao na involved dito ngayon sa Itong 990 Shabu scam na ito. Shabu bruhaha na ito. So, yun lang, yun lang uh thank you for uh, walking us through and thank you for that information. And uh, if you have uh, some uh, information na uh, you can share with this committee with uh without violating any provisions of law, please uh, feel free to cooperate with this committee in aid of legislation. Yes, Your Honour. But for the information of this committee, we have already shared to the Philippine National Police what are uh, the, the, the information they have requested regarding certain POIs or subjects in relation to this case Thank you. Thank you. Thank you. Salamat. Please. So with that, uh, gals dos na. Sino bang pakinggan natin dito. Anybody who wants to say something? At pakinggan natin before we dismiss. NBI, gusto mong magsalita? Sa inyo, mga uh, investigahan ko kanina ng mga opisyal, para naman sana hindi kayo ma-accused na part of the cover-up. Kasi pareho, puro lang kayo, kwan eh, puro kayo denial, denial, denial. Para kayo na may tinatago. anybody who is brave enough to speak up, ibangon naman ninyo yung reputasyon ng ating PNP. Ibangon ninyo. Domingo, salita ka. Mr. Sierra, I uh, would like just to add uh, as to why Ribosoro and Catarata were not arrested when they returned the 42 kilos. is been informed that uh, these mammals are very seasoned drug operatives alam na po na ang uh, ano iniisip namin kaya po uh, basta na iniwan sa labas ng kamkrami yung 42 kilos at that time your honor your honors may uh, main focus was to recover the pilfered uh, initially 30 kilos pero nung na account natin is uh, 42 kilos pala dalawang lag dalawang malita po and uh these 42 kilos were uh, properly inventoried and uh turned over to PNP 46 group for uh qua qualitative tests and uh errors pero i if I you no know, kung ako yun ganun na Niloloko ako ng mga tao ko. Ininquist ko na agad yung katarata at Tribusura. At sino pa yung kasama niya? Na-identify doon sa CCTV? Kitang kita mo naman yun doon sa CCTV, di ba? Pabalik-balik sila, kinakarga sa kotse. Mamaya-maya, kinarga na naman sa motor. Yung siya po, very clear naman yun. If I were you, ininquist ko na agad yun. Hindi ko na pakiusapan na isurrender. Kitang-kitang ebidensya eh. Inquist direct so. Tingnan mo tuloy. Ikaw pa tuloy na papasama ngayon. Dumulabas na nagko up ka. Pero deep inside your heart, wala ka naman talaga intensyon na magko up. Ikaw ngayon ang napapasama. Kung inaksyonan mo kaagad yun, pinag inquest mo yung mga tao mo na nagnakaw ng siyabo, tapos ang usapan. Doon na tayo nakapokus dapat ngayon kay Mayo it al yung sindikato na kinabibilangan ni Mayo. Doon na tayo ngayon nakapokus. Hindi na tayo nakapokus kay kay Ulunan, kay Glenn uh, Kwan, kay sino pa yung iba dyan. Hindi tayo di, nakapokus. Dito sa Pilperage. Hindi tayo nakapokus yan sa Pilperage kung kinasuhan mo na kagad ka dito sila. Doon na tayo nakapokus sa itong napakalaking shabu na nahuli ninyo. So, whether you like it or not, from my point of view, meron ka pa rin pagkukulang. May, kang pagkukulang. At uh, inaamin mo naman na nagkukulang ka. At huwag ka mata... Alam mo, it doesn't make you a lesser person kapag ikaw yung umaamin ng iyong pagkakamali. Huwag yung sige, iwas ng iwas sa uh, pusoy, iwas pusoy, hanggang sa nandoon ka na, na nabaon ka na, nabaon ka na sa kumunoy, dahil sa kakaiwas, huwag ka matakot. Kung nagkamali ka, sabihin mo, nagkamali kami, sir, doon. Ito, harapin ko yung kamalian na nangyari. Pero yung sige tayo iwas, yun lang. Any more you want to say? Yes, sir. Uh, I admit, sir, uh, we have uh, some procedural lapses and our judgment calls. But I would like to stress out, sir, that uh, this drug syndicate has the power, as I, uh, as I had uh, earlier mentioned, has the power, has the resources, so that uh, they made a strategy, sir, na imbis, papunta na sa kanila yung investigasyon, nagawa ng paraan na mag-complete U-turn, sir, at napunta na sa akin, sir, yung direction ng investigation sa halip na papunta sa kanila, sir. Now, real, now you realize na ganun katindi ang problema ng duga sa atin. Kabaro mo pa mismo. Ha? Kabaro mo pa mismo. Kayang-kayang gawin yan. Dahil sa pera. Ang dami pera talaga. Alam ko, may mga, may mga plano yan. Kaya ikaw, mag-iingat ka rin. lang kita. Mag-iingat ka. Ha? Pwede may mangyari sa'yo anytime kapag hindi ka mag-iingat. Kayo lahat, mag-iingat kayo. Dahil ang sindikato, andyan lang. Maraming pera. As I have said, napakadumi ng laro ng droga. If you're not willing to to offer your life dito sa serbisyo ng uh, anti-drugs, so you better not be there. You better get out. Kung ayaw mo talagang uh, mapasubo ng gusto. Ito na ngayon. Kakasubuan na ito. At hindi pa ito tapos. Hanggat andyan pa yung sindikato na yan, nag Cover upan, nagtataguan, andyan pa rin yan. Malakas pa rin yan. Marami na pera, isipin mo. Shuman, uh, shoe ah, siya bulang yun. Yung one, one, uh, one, one tonilada, one tan. Pang shoe, ko lang yun. Kung baga shoe money. Meron pa yung nakatago na mas malaki. At ang mga bank account niya, nasa offshore pa. Nahirapan tayo maghabol. Ganyang kalakas itong mga sindikato na ito. Kaya ingat ka. Ingat kayo. Ingat yeah, yan. go ahead. Bong Alam nyo, napakahirap kalaban tong droga eh. No? Talagang pag ano, babalik na rin pa kayo eh. just have to be, ano, you know, just have to be firm. Pakita nyo, ano, yung sinumpaan natin na tungkulin para sa bayan. Uh, Kaya uh, ano nga, kay General Cruz. Kamusta yung, ano, yung, may follow-up operations ba ito? Uh, ano, ano ng latest dyan? Uh, Your Honor, as I have reported uh, a while ago, that the uh, combined uh, or joint uh, investigation, continuous investigation, is now being done by the Napulcom and the PNP for the administrative and uh, criminal cases to be filed against uh, the identified Pidig personnel. Pidig personnel. What about the civilian na identified or Chinese or whoever, no? Kung meron man na involved na personality, sino? Meron? Uh, Your Honor, the follow-up operations was uh, given, the directive to follow up uh, this case uh, criminally uh, was given to the CIDG, Your Honor. To CIDG? Yes, Your Honor. Okay. Nandiyan si Chief PNP? Umalis na? Nagpaalam, nagpaalam sa akin. Ano, nagpaalam na. Okay, uh, General Azurin, question lang. Ano yung naging lesson dito? Siyempre, being the former Chief PNP, ano ma advice mo sa sa ating bagong Chief uh, PNP? Uh, thank you very much, uh, Mr. Chairman, sir. Uh, yes, sir, uh, there are lots of uh, lessons to be learned uh, in these uh, proceedings. Uh, first, sir, is... Uh, Uh, everybody should uh, should be aware, especially the Philippine National Police, that uh, in the law enforcement uh, function of the of all the law enforcement agencies, sir, uh, dapat ang lahat po ng ating Again, I I I, I restate that no PNP personnel should be involved in the use, uh, possession, uh, manufacture. Sell or trade of any illegal drugs po, sir, because that is one of our mandate na huliin po at uh, hanapin po ang mga sindikato na, uh, na gumagawa po ng mga illegal na transaction, lalo na sa droga. Uh, pangalawa, sir, is uh, there is really a need to keep on uh, assessing, uh, evaluating The, the different policies and laws, if they are still uh, relevant, responsive uh, uh, through, uh, through the present time. And then, uh, pangatlo, sir, is uh, this also an opportunity, sir, for every PNP na tignan po nila na out of the 228,000 PNP, they should not allow themselves na i po ang mga ganitong mga practices ng ibang mga kasama namin because ilan-ilan uh, lamang po yan out of the 220,000 na gumagawa po at sumisira po sa aming institusyon, dapat ay this is a wake-up call for all the PNP personnel na let us not tolerate uh, everyone especially if they are uh, have so many misgivings or shortcomings because uh, it is really the Uh, people uh expects that uh, lahat po ay gagawin po ng mga kapulisan ay lahat po ay gagawin po nila ang tama at kung ano po ang uh, marapat so sana po uh muli babalik po ang ating mga PNP uh, especially our officers that they need to exercise uh, their leadership at the different levels of the organization so ang nakita po natin dito ay Mali na po yung umpisa. Mali na po yung umpisa ng report. Kaya tuloy-tuloy po na nagkamali po lahat po ng mga succeeding po na mga uh, activities na mga programa. So this is uh, this should be a lesson sa lahat po ng ating mga operating unit na let us supervise our people on the ground. Let us not allow that uh, we will be uh, influenced by the few uh scalawags and misfits in in the uniform service so dito po nakikita po natin how they really manipulated siguro ang director ng pideg they made him believe na yung operation nila ay uh, legit that's why nakikita po natin na medyo nalilito po dito si Uh, Police Brigadier General Narciso Domingo, because he was not expecting that the people he should have trusted were the ones who made different uh, erroneous reports that led to uh, so many problems that uh, we are now, the Senate is now uh, investigating. So, Sana uh, uh let us uh, keep on uh, believing that more PNP are. uh really uh mabubuti po kumpara po sa mga mangilan ngilan So dito po maari pong yung mga naakusahan ay matakasan po nila ang batas na pinairal po natin. But at the end of the day, when they are about to face yung great architect of the universe, definitely hindi po nila pwedeng kayang magsinungaling po sa uh, ating Panginoong Diyos. Sana po ay This is a wake-up call uh, to everybody that we need to uh, be united in our fight against uh, illegal drugs, against crime, because we all want to have a developed and robust country wherein everybody is enjoying life. Because nga namin dati, life is beautiful. Muli maraming-maraming salamat po for the opportunity that you gave to the PNP and other other law enforcement agencies so that we can rectify, we can correct all the misgivings and shortcomings of the PNP and definitely sir, ang pangako po natin ay magbabounce back po ang inyong PNP with the uh, leadership under Brigadier Police General uh, uh, akorda po alam ko po na uh, from the very beginning na we started this investigation sir, uh on board po ang ating CPNB. So tuloy-tuloy po ang purging po natin and we should not allow uh, people who, who have uh, who have tainted credibility for them to still move up po. So dapat at our level uh, we determine who are still suitable to continue uh, serving the people protecting and serving po the interests of the PNP organization as well as the interests of any administration. Muli, maraming maraming salamat po at maganda. General, sa ating kasama ka doon sa five-man five, man, five man team, five-man uh, team na nag-evaluate no, yes, kung sino, sino yung mga dapat na mga general o mga colonels na involved sa droga? Yes, sir. Uh, identified? Uh, yes, Mr. Chairman. Anong action taken? Uh, Uh, there were four uh, third level officers po, sir, dalawang uh, brigadier general dalawang full colonel po uh, that were recommended sir uh that administrative case will be filed administrative. Uh, several administrative administrative cases will be filed against them sir and there are other uh, i think 30 32. Automatic na. Yun, di ba? Resignation yun. So, sasibakin nyo na kagad o sasampahan nyo muna ng kaso. Uh, di ba? Their... It's a form of resignation. Uh, so, i-accept nyo lang yung resignation. Tanggal na sila. The advisory... Or you're, go you're going to give them another chance. The advisory group, Mr. Chairman, sir, uh, is only recommendatory in nature, sir. Uh, we evaluated, we assessed uh, the suitability of the different uh, third-level officers uh, if they can still be... Uh, Promoted or assume uh, higher uh, positions, and the cases that will be filed against uh, those uh, people were forwarded to uh, Napolcom sir for Napolcom to uh, be the one to conduct the uh, necessary investigation with the different uh, uh, charges that were identified with the different uh, documents uh, that were uh, obtained by the advisory group sir. And if ever, sir, na ma, ma found out na they are guilty, sir, actually it will not even reach uh, the office of the president for him to approve or or disapprove the kanilang court's resignation because if Napolcom would find out na sila po ay uh, guilty and ma-dismiss po sila, then there's nothing for the pen, for the president to yeah. approve, Mister. That sir, is what sir, you call officer. due process, Yes, Mr. So, So, sumusunod tayo doon sa due process. So, ang uh, ano natin ngayon sa ating mga kapulisan, wag naman masyado ma-demoralize, but I know in the ground, medyo talagang uh, masakit itong nangyayari, no? Sa antaman nito sa institusyon. Nararamdaman ko yung puso ni uh, Senator Bato sa totoo lang dahil being the former former Chief PNP ninyo na siya ngayon ay kasama namin dito sa Senado, ramdam ko yung puso niya. So, I'm sure, bawat isa sa inyo, ganun din ang nararamdaman, yung mga walang kasalanan, no? Uh, siguro, uh, importante rin dito yung hotline. Siguro, by this time naman, mga pulis kayo, alagad kayo ng batas, naaamuin nyo yan kung sino yung bulok dyan o yung may putok dyan, diba? Siguro, ngayon pa lang, di ba? Para wag madamay ang buong uh, institusyon, ang buong kapulisan. Eh siguro na pati eh, magtulungan na lang tayo. Andiyan si Senator Bato, di ba? hotline ko ano kay kay Senator Bato na lang ko Wala ibang pagkatiwalaan. Pero ang importante dito, mapatino natin nitong institusyon na to, ang PNP na siyang uh, Kumbaga, sa inyo nakasalalay ang kapayapaan ng ating bansa bilang kayong mga pulis. Di ba? Eh kung dito mismo sa atin, eh, meron tayong kasamang ganyan, eh na, sino pang magtitiwala sa kapulisan? Wala na. So yun yung ating purpose dito. Not for anything else. Basta tayo magtulong-tulong tayo para hanapin yung bulok na yan at tanggalin sa pagkapulis. So oh, that's all, Mr. Chair. Thank you very much. Thank you, Senator Bong Rebilla. Alam nyo, may, may narinig pa ako na kwan eh, recommendation daw na buwagin yung mga anti-drug units ng PNP. I don't know kung kanino ng galing yung uh, recommendation na yun. But alam nyo, maghunis dili kayo na buwagin yung anti-drug units ng PNP. Dahil to give you a brief history kung bakit lumakas ng gusto ang druga ng Pilipinas before the assumption of President Duterte into office, merong standing policy noon ang PNP. Na ang PNP ay hands-off pagdating sa illegal drugs. Pabayaan ninyo ang PDEA mag-operate. Paano nangyari? Dahil kukunti lang ang PDEA, nag-hands-off ang PNP, yun na. Naglipana na yung mga mga Cebu laboratory sa buong Pilipinas kahit saan saan na lang. Meron. At napakarami ng adik. Maglalakad ka sa kalsada, mga tao parang sumbi. Ganun talaga. Malapit na tayo naging narco-state. Lahat na may mga probinsya na nakontrolado na ng mga drug lords. Sila na ang magde-decide kung sino pwede manalong mayor, governor, congressman. So ganun po kasama ang sitwasyon natin noon. Dahil nga, ina, pinuhibit ang PNP na mag-sali uh, sa anti-drug operations. So nung umupo si President Duterte, ang instruction niya is, PNP, pukusan ninyo yung problema sa droga. Ayun na, nangyari ang nangyari. Kaya sana it will serve as a lesson sa atin. Pakasabihin niyo Sir, pagod na ang PNP dyan sa droga. Ayaw na namin, sir. Sirang-sira na kami dyan nasisira na kami ang imahe ng institusyon dahil sa droga. Totoo yan, nasisira. Pero sana, para sa kinabukasan ng ating mga anak, kinabukasan ng ating mga apo, at kinabukasan ng Pilipinas, huwag kayong mapagod. Ituloy ninyo ang laban sa illegal na droga. Huwag kayong mag-hands off dyan. I tell you, pag kayo'y mag-hands off sa problema ng illegal na droga, sino ang magbubunyi yung mga drug syndicates. Sila ngayon ang masasaya. Matutuwa yan kapag hindi na kayo mag-operate ng droga. Magbubunye yan. Lalaki't lalaki na naman yang hanggang sa abot ang punto na hindi na natin sila kayang itumba. Tayo nang itutumba ng mga drug syndicates na yan. Kaya huwag kayong pumayag na mag -up kayo sa droga. Tuloy ninyo ang problema. Kung meron man problema yung ibang units natin, sabi nga eh, ang pamamahay mo kung sira ang kusina mo, bakit i-repair o sunugin mo ang buong bahay? Gibain mo ang buong bahay? Di i-repair mo lang yung kusina. Huwag mong gibain yung buong bahay. Ganun po ang analogy niyan. So kung may problema tayo dito sa pidig, hindi naman buong pidig may problema. Yung ilang uh, units lang ng pidig na na-involve dito sa sa issue na ito, ayusin niyo yung mga unit ng pidig niyan. Pero produce porsanto. Maghunos dili kayo na Umayaw na kayo sa trabaho ng droga. Kawawa ang Pilipinas. Kawawa. Kaya please continue the fight. I urge you para na rin sa kinabukasan ng mga anak niyo, mga apo niyo. Huwag kayong mapagod sa trabaho sa droga. That's all. And uh, kung wala nang gusto magsalita, I will uh, suspend this hearing. Mayroon pa gusto magsalita at pakinggan natin. Among Amongyo, wala nang magsalita. So, I would like to thank everyone kahit na hindi pa masyadong maliwanag itong gusto nating uh, ma maklaro ng mga isyo. Siguro i-suspend lang muna natin ito at uh, napapagod na tayong lahat dito. Uh, be ready to be called uh, in the succeeding hearings. Anyway, this is not the first one. The second one na ito, di ba? So, kung mayroon pa tayong uh, kailangang klaruhin sa inyo, magpapatawag pa tayo ng uli, uli ng hearing. Uh, lalong lalo na itong mga latest developments na ito. Isai TJ, please continue filing the case. Ha? Hindi magbabago yung tumatao natin kung hindi nyo seryosuhin yan. Diinan nyo na diinan. Kung sinong dapat kasuhan, kasuhan niyo, Kasi para hindi pa marisan. Sabi nga, palit kayo ng palit ng tao dyan sa pidig. Bago na naman. Pero pag natutunan naman sa sindikato, yun na naman. Yun, kinakain sa sindikato. Kaya, wala katapos ang problema ito. Ag retire lang kayo, kagaya ko. Hindi pa patapos yung problema ng drugs. Ha? Kaya, sige lang, continue the fight. Huwag kayong mademoralize. Kung sinasabi nila na hindi mapagkatiwalaan ng PNP, no. I disagree with him. Kung hindi mapagkatiwalaan, sana yung isang tunelada siya po, hindi yan nahuli. Di ba? Hindi na huli kung hindi mo ng ang PNP. Yung nga lang, PNP ang involved. Pero PNP rin na lang huli. Di ba? So, mapagkatiwalaan ng PNP. Mapagkatiwalaan pa rin, I tell you. Ilang bugok lang yan na member na sindikato. So, yun lang. ah uh, magpasalamat nagpasalamat ko sa inyo. Thank you very much. Huwag kayong uh, magsawang mag-attend sa hearing na ito. Isipin nyo na ito'y moral obligation natin bilang Pilipino ayusin ang problema ng droga sa ating bansa. At sana sa susunod na hearing, mahimasimasan ka na, Police Master Sergeant Rodolfo Mayo, at sana ay mag-cooperate ka na. Hindi ka na sige inbok ng inbok ng iyong right dyan. Isipin mo na may mga anak ka rin na pwede maging biktima dito sa droga na ito. Kaya sana mag-cooperate ka. Alam kong deep inside your heart, alam mo na hindi ikaw lang ang involved dito. Marami ka pang kasamahan. So, sabihin mo na dapat ang totoo. Pakiusap ko yan sa'yo. Hindi bilang senador, hindi bilang dating CPNP, kundi isang, bilang isang Pilipino na nagmamahal sa ating bayan. Ha? Pakiusap namin yan sa inyo. Wala kang sabihin, Senator Romino Padilla? Okay? You invoke your right to remain silent, Senator Padilla? <laughs> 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 salamat, salamat. You light, uh, lighten up the mood. <laughs> Thank you. So, from here, ahintay lang kayo ng another hearing. The hearing is uh, hereby suspended.